Mayong lalamig love, shout out sa Mira. Ayan, nagmuni-muni pa si Us. Pumasok na pala. Tinig mula sa lingan. Good morning, Lalas. Ayan. Tamsak, tinig. Sir Mayong. Ay, ang layo ng iniisip ko. Naka-live na pala ako, ambot. Ay, ang layo ng iniisip ko. Diyos ko, ayan. Love, shout out. 3 million in the house. Thank you so much. Maulan lang, mga Lalas, maulan. Muulan sa labas. Ayan, nagmumuni-muni pa ako. Diyos ko, may mga pumasok na pala. Samira, Miguelab, shout out, lalab Samira. Ayan, maulan dito mga Lalas, maulan. Muulan sa labas. Meron na palang mga tao. Tinig mula sa Silangan Lalams. Thank you. And Samira. Magpa-sound tayo, sound. Ayan, meron ba akong sound mga Lalabs? Patingin nga. Meron po ba akong sound? May sound po ba ako? Meron? Diyos ko, walang sound. Ano naman nangyari dito? Ayan, meron po bang sound? Diyos ko, magsasilent tayo nito. Ayan, may sound po ba kung may sound? Bakit parang hindi ko narinig yung boses ko? Ayan, Miguel Love, shout out. Thank you so much. Wala po ba akong sound? Ang lakas ng ulan. Hello, may sound po ba ako mga lalabs? Ano pala, na-restrict ko to. Ninang Lo, Miguel Love, shout out, may sound. Parang wala akong sound. Naiinis na naman ako dito. Ayan, may sound po ba ako? Long time no see. Ayan. Ninang Lo, nasa Pinas po ako. Parang wala akong sound, Ninang Lo, no? Ay, meron. Ayan, Ninang Lo, Miguel Love, shout out. Maulan dito, maulan. Ayan, medyo maulan. Meron. Ano po kasi Ninang Lo, wala akong internet. Kaya hindi ako nakakapag-live. Nung nakaraan lang ako nagpakabit. Ayan, malakas yung ulan.
Ayan, 2 million in the house. Miguel Love, shout out. Ang lakas ng ulan. OMG yung iyak. Ayan, patamsak po ako sa nakapin mga lalabs. Si Ninang Lu po, ayan nakapin. Lakas ng ulan. Masa-shutdown ako dito. Toinks, PH Miguel Love, shout out, lalab, Toinks. Ayan, thank you. My boy, lay down, lay down. Ayan, Toinks, PH Miguel Love, shout out. Ayan, Ninang Luna sa bahay mo ako, welcome to first year anniversary. July 6, 2022. Giveaway bananas. Oh, mashallah. Ang ganda ni Ninang Lo. Sana all shut down. Hindi kasi may umiyak kasi yung pamangkin ko mga lalas. Bawal yan, di ba? Na maririnig yung iyak ng bata. Kuya Jong, Miguel Love, shout out. Good morning. Ayan, Kuya Jong. Okay na yung connection ko ngayon. Nakabili na ako ng Ethernet cable. Miguel Love, shout out sa lahat ng loyal from Kuya Jong. OTW sa nakapin. Ayan. Ayan, Ninang Lo. Ang ganda talaga ni Ninang Lo. Parang Koreana. Patamsak po nakapin mga lalags. Ayan. Luhu Vlogs, Ninang Lo. Hindi naman yan bawalos yung sinasaktan mo ang mata. Hindi lang yan umiyak. Oy. Sana all. Ako ma. Siyempre, isipin bakit umiiyak. Sinasaktan. Nurse Blade Lalab, Miguel Love, shout out. Ayan. Toink PH, nagbaba ng bahay. Toink PH. Ayan, patamsak po nakapin mga lalabs. DJ. Mawi, no. Yung pusa ako makulit. Di lahat ng umiyak nasasaktan. Ang iba umiyak dahil sa sarap. Ay, Tongs, ambot. Oy, aga-aga wala pa tayong breakfast. Maaga pa yan para pag-usapan. Yung sarap na yan, mamaya na. Mamaya ng sarap. Ayan, Tongs Pate, natawa siya. Maaga pa para sa sarap. Mag-breakfast muna tayo. Ayan. Magkape muna, magkape. Ayan, patamsak po na kapin. Maulan pa naman, Toinks. Toinks Dan, from Kuya Jong. Ayan, Toinks, dan daw si Kuya Jong, Toinks. Nosebleed, nagbaba ng bahay, nosebleed. Ayan, 5 million daw, Miguel Love, shout out. Champion Nash, Miguel Love, shout out, lalag, Champion Nash. Ayan, maulan. Umuulan sa labas.
Lakas ng ulan. Kuya Jong vlog noted, no worries. Ayan, from Toinks. Toink PH. Kape ka muna, Toinks. Ayan, alas 6 pa lang. Nasa Pinas ka ba? Huwag sana mawala ng koneksyon. Tayo naka-live. Dan Tamsak nakapin from Northbleed Vlog. Ninang Lo, dan po si Northbleed. Pasuklian na lang po Ninang Lo, thank you. Oh, kapiling ko siya. Sana all may kapiling. Ako wala. Inom tayo, ano to sa akin, Milo. May iba na siya. Ayan, 2 million in the house. Miguel Love, shout out. Ano, may lumayan. May lumayan, may iba ng iba. May kasama ng iba. May mahal ng iba, iniwan na si host. Lakas ng ulan mga lalads. Dito sa probinsya wala nang tigil ang ulan. Every morning and gabi may ulan. Sarap may tuyo. Thank you pa. Oh. Ayan, see? Hindi pa ako ng tinapay ng tatay ko. Oo, lalab, thanks. Nasa Pinas ako ngayon. Bahay namin. Kaya nga nag-iba yung background eh. Kain tayo tinapay. Ayan, kain tayo mga lalabs. Ayan. Pinipiran ako ng aking papa. Kain kayo dyan. Wow, nakauwi ka na pala. So, nakatikim ka na pala ng masarap. Wala. Wala, thanks. Wala. Wala dito, malayo. Masarap na sandwich. Oh, yung papa ko nagtimpla ng kape. Tapos siya nagbigay nito. Yung tatay ko. Ayan, kusina ni Miles Miguelab, shout out Pinkies. Ayan. Kusina ni Miles Miguelab, shout out po. Ayan, malamig na umaga. Maulan. Life Moments TV, Miguelab, shout out. Ano? May iniisip ka bang iba? Musiit ka, iba na inisip mo. Ano ba yun? Hina naman ang signal mo minsan. Ano? Kusina lalas. Hindi na kasi, nakabili na ako ng Ethernet cable. Yung Ethernet cable ko, dineliver kahapon. So, nakakonect na ako sa router direct. Kaya hindi na. Hindi na mahina yung aking internet. Nung nakaraan yun kasi, nakadirect lang ako sa wifi. Ngayon, nakadirect na ako sa router. Nag-order ako sa Shopee. 97 pesos lang. 5 meter.
Kaya okay na kahit umuulan, no, may ano ako, may connection. May connection na ako. Kaya makapag-live na ako ng maayos. Nung mga nakaraan, hindi ako makapag-live ng maayos eh. 1 hour lang, nag-iikot-ikot na. Namamatay. Pero ngayon okay na, naka-direct ako sa router. Kilan kasal? Sakal. Anong kasal? Saan yung ikakasal? Kailan ka, isasakal? Wala. Sakal ka mo, sakal. Kailan sasakalin? Wala, kusina ni Maels. Alone ako, alone. Wawa, sana all direct router. May router na ang buhay niya. Yun lang yung router. Ito lang nagpapasaya sa buhay ko mag-live. Ang hirap mag-isa. Kakalungkot. Hugot. Kaagaga, oy. Ayan, 3 million industry grab. Shout out. Naku guys, alone pa daw ha. Buti na lang meron ako ditong wifi. Kois Charlie, Migalab, shout out po, Kois Charlie. Yan nangalay na yung pa ako. Tinaas ko kasi. Tambay ko muna to sa'yo, friend. Ayun, sige po, Kuya Jong. Salamat, Kuya Jong. Aray nangalay yung pa ako. Ang hirap mag-isa, mahirap maging malaya. Kasi nga, Toings, pinalaya niya ako eh. Hindi niya ako pinahalagahan. Ayan, 5 million in the house. Migalab, shout out. Nakakalungkot ng ganito. Buti na lang may wifi. Dito lang luto ako sa luyot. Ayan. Anong sahog ng saluyot mo? Ayan. Nurse, bilid sana all nasasaktan. Alis muna ako punta sa garahe sa kanilang kanto, kabilang kanto. Kunin motor. Ayan. Sige lang, Kuya Jung, mag-ingat ka. Sana all my car. Nasa garahe. Daing nahipon, maliit. Ayan, masarap yan. Anong oras na ba dyan? Umaga na rin. Upcoming premiere. Sige, Kuya Jong. Dan na po ba kayo nakapin sa premiere po ni Ninang Lo? Doon muna tayo sa premiere ni Kuya Jong. Dan na po kayo kay Ninang Lo. Ayan. Magkapilang host, nagmatapang yung kaya kang ipagtanggol. Sana all, may nagtatanggol. Kois Charlie, nagbaba po ng bahay. Kois Charlie, may love shout out po, Kois Charlie. Safar, may love shout out. How are you, my friend? Ayan. Safar. Ayan si Safar, nagbaba ng bahay. Safar. Nakakatakot dito sa probinsya mga lalab kasi pag umuulan may kasamang kidlat. Diyos ko. Wow, umugot si Toinks. Ayan si Toinks nagbaba ng bahay. Safar, nagbaba rin ng bahay. Safar. Ayan, 6 million in the house. Migalab, shout out. Ayan, patamsak po ako sa premiere ni Kuya Jong. James Kapelan, tamsak po. Migalab, shout out, lalabs. James Kapelan. Ayan, lalabs, may jacket ka na, James. Thank you. J-Dog is in the house. Migalab, shout out. Ayan, sa par, nagbaba ng bahay. J-Dog, nagbaba ng bahay.
Hi everyone from J-Dog. Thank you so much, Lalab J-Dog. Ayan, ganda naman. Ayan, thank you so much from James Kapilan Lalabs. Thank you. Nagmamaganda lang. Ayan, 6 million in that Miguel Love shout out. Thank you so much everyone. Ayan, patamsak po ako kay Kuya Jong nakapin. Lakas ng ulan. Napadaan lang po Ate Ganda. Ayan, salamat po Lala Jane. Salamat sa pagdaan mo Lala. Salamat. May work ka. Maganda nga, wala naman nagmamahal. Akin ka na lang. Yun nga lang, mahirap. Walang nagmamahal. Minahal ko siya pero hindi niya ako minahal. Hinayaan niya akong mag-isa. Hugot. Kois Charlie po, nagbaba ng bike. Kois Charlie. Yan, nag-loading man ang mobile ko. Ayan, 2 million in the house. Miguel Love shout out. 2 million. We, sayo pa, oy. Paghilom diha, ubos sa imong tinapay. Ayo nga pala yung tinapay ko. Yan pala, oh. Kain tayo mga lalabs, oy. Tinapay ko. Kalimutan ko na. Panay daldal kasi. Ayan, kain tayo ng tinapay mga lalabs. Timpla kayo ng kape dyan. Kape, kape, kape. Tamsakan natin si Kuya Jong. Ayan, lakas ng ulan. Ayan, 5 million in the house. Miguel Love shout out. Toinks, ayan, nagbaba ng bahay si Toinks, mga lalabs. Ayan si Safar, nagbaba rin ng bahay, Safar. Ayan, 5 million in the house. Miguel Love shout. Lalong lumakas yung ulan. Ayan, lalong lumalakas yung ulan, mga lalabs. Sige, lakas ng ulan. Ayan, Kois Charlie, nagbaba ng bahay. Kung wala akong internet cable, Diyos ko siguro loading na. Buti na lang. Ayan, patamsak pa ako kay Kuya Jong sa nakapin mga lalabs. Kuya Jong, buti na lang. Kino Lalab, Miguel Love, shout out. Buti na lang. Buti nga ano, Kino. Salamat sa'yo. Hulog ka ng langit. Good morning, kagising mo lang, Kino. Magkapi ka na. Magkapi ka na, Kino Bambam.
Kagabi malakas yung ulan. Tulog ka pa, sige lang, tulog ka lang. Kasi maaga pa, 6:34 pa lang. Tapos umuulan. Ang sarap matulog. Paggising mo, magluto ka ng noodles, tapos tuyo. Ayan, sarap. Kasi medyo malamig. Tapos meron kang kasama. Yakap ba? Ayan. 6 million daw, Miguel Love, shout out. Tulog pa si Kino. Tulog ka lang, lalabs. Ayan, na po ba kayo sa nakapin kay Kuya Jong? Ayan, Kuya Jong, sa bahay mo ako. Dikit ko rin to sa'yo. Sa premiere mo. Ayan, Kois Charlie, nagbaba po ng bahay. Kois Charlie. Kois Charlie, nagbaba ng bahay. Kois Charlie. Ayan, Toinks, dikit na sa'yo from James Kapilan. Ayan. Toinks, dan daw sa'yo si James. Sana si Toinks, ipin nga natin. Ayan, 6 million in the house, Miguel Love, shout out. Sana makisama yung ulan, wag sanang mawala ng connection. Ang laki ng bahay ni Toinks. Ang bilis naman ng video mo. Ilang ano ba to? Ayan, Toinks. Sa bahay mo ako, Toinks. Ang ikli naman ng video mo. Yung budots mo. Napakaikli. Then na po sa nakapin from James Kapelan. Ayan. Toinks, lala, pasuklian na lang po si si James. Dan sa'yo, salamat. Ayan, Kois Charlie, nagbaba po ng bahay. Kois Charlie po, nagbaba ng bahay, mga lalags. James Kapelan, ayan. Champion Nash, ayan, nagbaba ng bahay, Champion Nash. Galab siya, Champion Nash, lalabs. Sige lang, lakas ng ulan. Tamsak dan with harang, Alma Albier. Madam Alma, Gilab shout out po, madam. Salamat po sa patamsak. I love you. Ayan, salamat po sa paharang. Ayan, Kois Charlie po, nagbaba ng bahay. Kois Charlie. Tapusin ko lang yung Milo ko. Di ko na nauubos.
Balbal. Ayan, Kuya Charlie po nagbaba ng bahay. Kuya Charlie. Patamsak Premier. Ayan. Sige po, tamsakan po natin yan, Madam Alma. Kuya Charlie, meron ka bang Premier? Ay, may Premier din siya. Punta tayo kay Kuya Charlie. Binikitan ka ng 2 toinks. Ikaw po sunod, Madam Alma, para matamsakan yung Premier mo. Ayan, patamsak pa ako nakapin, mga lalas, nakapin. Coming LS, ayan, nakapin po. Kuya Charlie. Madam Alma, ikaw po sunod kay kay Kois. Salamat po sa papinati. Ay, sige po, maraming salamat din. Ayan, patamsak po nakapin. Ayan, si Madam Alma Albert, meron pong Premier din. Oh, shit, nalangaw na to. Ayan ko na nga yung tinapay, nilalangaw. Ubusin ko muna. Dito sa probinsya, mga lalas, malangaw. Ano ba naman to? Umayos ka nga dito. Champion Nash wash with bakas. Ayun. Kain po tayo, kain. Kapi-kapi ka muna. Opo, nagkakapi ako. Aga ng live mo, kapi sa Kapandisal. Oo. Tamsakan natin si Madam Alma. Tamsak dan sa nakapin Kois Charlie. Ayan. Ay, panay. Yung langaw na to nakakaasar. Malangaw dito sa probinsya. Ano ba yan? Napasok sa bintana. Ayan, patamsak po nakapin, mga lalas. 5 million in the house. Miguel love shout out. Ubusin ko na nga yung Milo ko at may langaw.
Ayan, 5 million in the house. Miguel Love, shout out. Champion Nash, watch with Bakas, dikit na tayo from Alma Albiar. Malala, patamsak pa ako sa nakapin. Ayun na po ba kayo sa nakapin mga lalabs? Tayo kay Madam Alma. Maaga pa, wala pang ganong tao. Tulog pa. Maaga pa, tulog pa. Tulog ka pa, madam. Pag umulan talaga malakas yung yung dating ng langaw. Mawi? Where are you, Mawi? Saan si Mawi lumabas? Sa ilalim ng kama. Sa ilalim, bibi? Ayan, 4 million daw. Miguel Love, shout out. 4 million. Salamat sa papinos lang naman po, Madam Alman. Ayan, malakas pa rin yung ulan. Kuya Jong Vlog. Ayan lang si Kuya Jong. Nakabalik ka na, Kuya Jong. Hindi ba dyan umuulan sa inyo? Dito panay ulan. Ayan, 3 million daw. Miguel Love, shout out. Ayan, salamat ate ay shout out sa mga dumikit para masuklian agad. From Kois Charlie TV. Anong oras ba ikaw nagla-live, Kois? 12 hours pa, 7 PM pa pala, mamaya pang gabi. Ayan, Kois, nagbaba ng bahay. Kois Charlie.
Maulan din, friend, pero na umaraw. Ganito siguro pag July, di ba, tag-ulan? Dito muulan pa rin, oh. Malamig na umaga. Parang dito sa sa Pinas, nakasawa na yung araw-araw ulan. Pero nung nasa abroad ako, hindi talaga umuulan. Nakakamiss ang ulan. What's 2 minutes video mo? Salamat po, Madam Alma, salamat po. Salamat po. O, sana all nasa Pinas na. Opo, Madam Alma, nasa Pinas na po ako. Nadala ko na po yung aking cat. Nasa ilalim ng kama. Nilmar, lalab, shout out Nilmar. Nagtatago pa din siya. Nagtatago kasi takot pa siya sa mga tao. Thumbs up post. Nilmar, lalab, shout out. Ang dami namang langaw dito. Lalab Nilmar. Ayan, Koister, nagbaba ng bahay. Buti hindi ka nakapag-asawa doon. Hindi naman. Kuya Jong Vlog. Ayan, si Kuya Jong. Puro kasi, Madam Alma, puro trabaho ang sa isip. Puro trabaho. Dito na lang tayo maghahanap. Magilab, shout out Kuya Jong, morning po. From Nilmar. Kumusta ka na, lalab Nilmar? May time na ho, hanap na. Yun nga lang, Madam Alma, ang init kasi pagtanghali dito. Sobrang init. Hindi ako naalis ng bahay. Tinatamad akong lumabas-labas. Sobrang init sa labas, masusunog kaga. Nilmar, kumusta po? From Kuya Jong. Punta sila dito sa bahay namin. Ayun, Madam Alma, nasa bahay mo po ako, Madam. Ayan. Sa premiere. Press na channel ko. Bakit ba nangyari, Nilmar? Ako nga yung WH ko, nag 300 na lang. Bumaba. Lala Mois Motovlog, mega love shout out. Tamsak na maganda ka pa sa morning host. Ayan, Lala Mois, mega love shout out. Walang laman si PM ko. Kailan ka ba magla-live? Flat zero? As in flat zero, Nilmar? Pero nakuha mo na yung mo, di ba? Yung Google Pen. Ako nga 300 na lang yung siya, nag-down. Yung araw niya down. Kasi di ba matagal din naman akong di nagla-live. Kasi nga yung, minsan nag-live naman 1 oras lang. Kasi nga yung internet, o ganun nga after ma-monetize, kakainin uli ni Lolo. Kaya nga dati naka 4K na tayo, wala. Nawala yung ating 4,000 WH. Nilamon na ni Tatang. Ito na yung pinos. MJ Mix TV, mega love shout at dan sa naka-pinos. Ayan, salamat, lalabs. Almadan, upcoming premiere, tamsak lang sapat na from Kuya Jong. Okay. Humina yung ating WH. Si siguro, Kuya Jong, ang laki ng sweldo nito sa YouTube. Kuya Jong.
Or si Madam Alma kasi malaki yung bahay. Ano ba tong langaw na to? Nakakahiya. Ay! Tanggalin ko na nga tong ano ko, nilalangaw. Bibi, lalabas ka ba? Lagyan mo to sa lababo, Bibi. Mabasag. Nilangaw eh. Guys, nalangaw na to. Almadan. Ayan, from Kuya Jong. Maaga pa pala, mag-alas 7 pa lang. MJ Mix Watch with Bakas, dating dikit from Alma Albiar. Patusok sa premiere. Ayan, tusukin natin yung lalabs premiere mo. Yung sahod ko dati, kinalahati na lang ngayon, friend. Bihira na lang maka-LS silent pa. Kasi nabibisi tayo. Minsan kaya nakakatamad din naman mag-LS. Di ba? Minsan nakakatamad din. Yan na Lab Nilmar, tamsak. Iwan ko sa akin, hindi na ako makakasweldo ngayon. Wala pa sa 100. Nasa 20 lang ata yung ano ko. Revenue. Mahina. Eric Lala Migalab, shout out. Hello us. 100%. Kuya Jung Vlog, Tam Shrek, Dan Idol. From MJ Mix TV. Buti ka nga, Kuya Jung, makatikim nakasahod kay Lolo. Sa channel ko, press na hindi pa nakasahod. Ayan, nagsumba si Nilmar. Siguro yung unang sweldo ni Kuya Jung malaki kasi matagal siyang matagal dumating yung mo, pin. Ayan, doble-doble yung sweldo. MJ Mix, dikit comment ko sa'yo from Alma Albar. Ayan, MJ Mix, masuklian na lang po si Madam Alma. Dinikit daw yung niya, yung main channel sa'yo. Ayan, si Eric nagbaba ng bahay. Dito pa naman mga lalab sa probinsya. May aswang gabi. May aswang. Kuya Jung din sukli po, salamat from Alma Albiar. May aswang sa gabi. Syuhada, bigla na lang kumakalabog sa labas. Kaya, pag natulog ako, Madam Alma, may dala akong kalamansi. Natulog ako kagabi. Kumuha ko ng mga dahon sa labas ng kalamansi. Kumuha ko ng kalamansing dahon, pati yung bunga. Nagdala rin ako ng bawang. Ay, kasi may kumakalabog sa labas. Delikado yun, idol, na di ay wakwak sa inyo. Meron. Nilmar, dan sa'yo, friend, from Kuya Jong. Oo, bigla na lang akong nagigising sa madaling araw. May kumakalabog sa labas. Nung isang gabi, yung parang hinihilang malaking kadena. Biglang binagsak, tapos hinila sa labas. Yun mga 3 o'clock ng madaling araw.
Nagising ako, nagdasal na lang ako. Salam mo sa Warrior Cooking with Sophia Miguel, shout out. Alaikum salam. Meron daw dito malapit lang. Thank you, Kuya Jong. Alma Albiar, done and connect to you, friend. Ayan. Now, Timos, Mido, Dines. Okay, sa Parlalas, thank you. Apinas, Garda. Okay. What's that? Kois Charlie, nagbaba ng bahay. Kois Charlie. Dimple Sakura, Lalab Miguelab, shout out. Hello all. Ayan, from Dimple Sakura, Lalab, salamat. Ayan, 7 million daws, Miguelab, shout out. Good morning, Lalabs. Tamsak ho, salamat po sa patamsak, Dimple Sakura vlog. Ayan, sa Par Isak, nagbaba ng bahay, sa Par. Ayan, patamsak pa ako ng kapin, mga lalas. Dan na po kayo kay Madam Alma. Alma Albert Tusok, dikit sa iyo, Alma. From Nilmar Channel. Ayan. Nilmar 02, dan po Madam Alma sa iyo. Ayan, ikasunod ko, Nilmar. Pin kita. Sa Fardan Connect already from Alma Albiar. Ayan, 6 million in downs. Miguel Love, shout out. Ayan, Madam Alma. Nasa bahay mo ako uli. Dikit ko to sa'yo, Madam. Ayan, hello, Kois Charlie TV from Cooking with Sophia. Ayan, patamsak mga lalabs. Upcoming live 4 p.m. Pinas time. From Dimple Sakura. Nilmar, baba mo yung ano mo, lalabs. Premiere. Ayan, Kois Charlie TV nagbaba ng bahay. Ayan, punta tayo kay Nilmar. Tamsakan po natin nakapin mga lalas, nakapin. Alijan Mersay, Miguel Love, shout out. Hi. How are you, Alijan Lalabs? Ayan, 5 million daws, Miguel Love, shout out. Alijan, thank you so much, Lalab. Give me likes. Ayan. Okay, tamsakan si host mga lalabs. Ayan, maraming salamat. Dimple Sakura, sa bahay mo ako. Tamsakan din natin yung ano mo. Upcoming LS. Ayan, tamsak na. Napakaganda naman ni Madam Dimple. Ayan. Eric Garcia, watch only dikit na from Alma Albiar. Ang daming premier ni Dimple Sakura. Aling Silay, Miguel Love, shout out po. Tamsak dan. Aling Silay. Ayan, please everybody support me. I will be turned back to you soon. From Alijan. Ayan. Aling Silay, good morning. Nagbaba ng bahay. Miguel Love, shout out. Gandang host. Ayan, Miguel Love, shout out po. Cooking with Sophia, nagbaba ng bahay. Cooking. Ayan, Coach Charlie po, nagbaba din po ng kanyang bahay. Bibi, di ka pa Bibi nagkape? Di ka pa nagkakape? Bibi? Nelmar Dan from Aling Silay. Ayan. Coach Charlie TV, tamsak Dan, idol dating dikit. Friend, Bakrid, oy. Kuya Jong, hindi ko na nabasa. Sige, Bakrid natin. Ayan, MJ Link Clothes from Coach Charlie. Aling Silay, nagbaba ng bahay. Bakrid natin, ano ba yun? Kuya Jong? Yung nagpalipad sa akin na nagtotal ng 5K. Wow, laki. Sana all. Ang ano naman nun, Kuya Jong.
Yaman. Saan na ba yung biglang nawawala? Sa'yo mo yung nagpalipad sa akin. Ano ba yun? Ang ano naman kasi nito, kasar. Umaakyat. Yung nagpalipad sa akin, nagtotal ng 5K, nawala na, binura ni Lolo. Nakadalawang channel na siya, mahigpit si Lolo. Ingat tayo guys sa mga re-upload content. Dapat sarili na lang natin yung video. Sayang. Binura lang ni Lolo, sayang naman Kuya Jong. Nakadalawang channel na siya, mahigpit si Lolo. Di pala pwede yung re-upload content kahit sarili mo. Ayan, Coach Charlie, nagbaba ng bahay, Coach Charlie. Ang laki nun, 5K. Ano yun, piso? Yung pinalipad niya, piso? Ayan, Coach Charlie, nagbaba ng bahay, Coach Charlie. Ayan, 7 million in house, Miguel Love, shout out. Dikit aling silay from Nelmar. Ayan, 6 million in house, Miguel Love, shout out. Dollar friend, wow, sana all. Kung dollar yun, magkano yun? Ang laki, 5K peso. Nasa $100 yung pinalipad niya sa'yo. Sana all. Kois Charlie TV, nagbaba ng bahay. Kois Charlie, ayan. Aling Silay, dan na rin sa'yo, idol. Thank you from NJ Mix TV, ayan. Aling Silay, watch with Bakas, dating dikit. Mr. Roel, gilab shout out. Hello, Stamsak Dan, ayan. Kuya Jong, ayan, $100, wow. Taga saan yun, Kuya Jong, nagpalipad sa'yo ng $1? Taga-Amerika ba yun? Ayan, Bicolan ng Urago, nagbaba ng bahay. It is Kim TV, Migalag, shout out. It is Kim. Ayan din, Paul, old friend Dan from Cooking with Sapia. Mr. Roel Do Official, nagbaba ng bahay. Ayan, 13 million in the house, Migalab, shout out. Cooking with Sapia, nagbaba ng bahay po mga lalabs, cooking. Ayan, patamsakan po yung nakapin mga lalabs, patamsak. Ayan, tamsakan po natin ang nakapin. Nilmar Channel. Ayan, it is Kim TV, Happy Star, Migalab, shout out. Coach Charlie, dan sa'yo, friend, upcoming premier, tamsak lang, sapat na. Ayan, from Kuya Jong. Ayan, 12 million dollars, Migalab, shout out. Patamsak premier from Alma Albiar. Ayan, patamsak pa ko sa premier ni Madam Alma. And then, Nilmar Channel. Dimple Sakura. Ayan, meron din siyang premier mga lalabs. Tamsakan ko na ata si Madam Dimple. Ayan, Term Shrek, dan sa nakapinhos from MJ Mix TV. Nilmar, dan sa'yo si MJ. Dadadadada. OTW Jong from Cois Charlie. Ayan. Kuya Jong, dan sa premier mo. MJ, nagbaba ng bahay. Ayan, it is Kim TV, Happy Star, nagbaba rin ng bahay. Tamsakan ko na pala to. Ang daming premier ni ni Dimple. Naka-set up na lahat. Ayan, it is Kim, Happy Star, nagbaba ng bahay. It is Kim. 8 million in the house, Migalab, shout out. 31 tamsak, thank you. Ayan, patamsak naman pa ako nakapin mga lalabs. Nilmar Channel. Mr. Roel Dudan from Alma Albiar. Ram pam pam.
Merong ads na sobrang haba. 46 minutes. Suhada. Ayan, 6 million in the house. Miguel Love, shout out. 6 million. Dimple Sakura. Ayan, Dan Sukli MJ. Ayan, Mr. Roel, the official nagbaba ng bahay. Dan Sukli MJ from Nilmar. Dan na po kayo magtamsak sa nakapin mga lalabs kay Nilmar Channel. Ayan, patamsak naman pa ako sa nakapin. Nilmar Channel. Happy Easter Dan from Alma Albiar. Mr. Roel Dan from Cooking with Sapia. Mr. Roel, pasuklan na lang po si Cooking. Dan na po sa'yo. Lods Jong, balik sukli na Lods from Kois Charlie. Ayan. Bay mo na friend, maghatid na ako kay Honey. My love, so sweet. Wow, sana all. Si Kuya Jong, mag-ingat ka Kuya Jong sa paghatid mo. God bless. Sana all, my love, so sweet. Sana all. Mr. Rodildo Official nagbaba ng bahay. Ayan. Alma Albiar, dan full package with Eric Garcia. Ingat Kuya Jong. Cooking with Sapia, ayan. From UK. Kapitan Remix Vlog, Miguel Love, shout out. Tamsak host. Kapitan Remix, Miguel Love, shout out. Salamat sa patamsak mula, Labs. Dapat ganito lagi yung aking LS. Continue lang yung aking connection. Hindi siya nag-loading. Ayan, 10 million in the house. Miguel Love, shout out. Kapitan Remix Vlog, Miguel Love, shout out. Lalas, Miguel Love, shout out. Ayan, umulan-ulan pa rin sa labas. Pero hindi na siya malakas. Ano na lang siya yung patak-patak. Kois Charlie, nagbaba po ng bahay. Kois Charlie. Ayan, 10 million in the house. Miguel Love, shout out. Eric Garcia Dan from Alma Albiar. Cooking with Sapia, nagbaba ng bahay. Cooking. Miss Tauros, Miguel Love, shout out. Hello, host. Good morning po from Miss Tauros. Ayan. Bigyan kita ng jacket, Miss Tauros. Ayan, Miss Tauros, Miguel Love, shout out. May jacket ka na, Lalas. Pwede ka na magbaba ng yung bahay. Ayan, Kapitan Remix, nagbaba ng bahay. Road to 950. From Kapitan Remix. Tauros, may jacket ka na. Birds Vlog, Tamsak Ludi. Ayan, Madam Ara, love you. Miguel Love, shout out po, Madam. Dane Dave, meow. Miguel Love, shout out, lalab, Dane Dave. Meow, from Dane Dave. Thank you po sa jacketos from Miss Taurus. Ayan. Kois Charlie TV, nagbaba ng bahay. Mga lalab, patamsak po, nakapin. Ayan yung nakapin po. May premiere po yung nakapin. Nilmar Channel. Premiere. Like dan from Madam Ara. Ayan, Madam Ara, salamat po. Dane Dave, kumusta ka na, lalabs? Dane Dave. Ayan, 12 million in the house. Miguel Love, shout out. 12 million. Bibi, naaway ata si Maui ng isang pusa. Kapitan Remix Vlog, nagbaba ng bahay. Kapitan Remix. Ayan. Mr. Roel, the official, nagbaba ng bahay. Ayan. Madam Ara, baba ng bahay. Ayan. It's Kim TV Happy Star, nagbaba ng bahay. Hindi pa ba tayo magbingo? Ayusin ko na, lalabs, kasi kaayos ko lang ng internet. Ayusin ko na. Si Raulong Vlogger, Tusok Idol. Asan na pusa mo nandyan? Nagtatago. Okay na ngayon. Trinay ko yung yung connection. Okay na. Kasi bumili ako ng yung Ethernet, wire. Hindi na siya nagputol-putol. Ayan, si Raulong Vlogger, nagbaba ng bahay. Host, musta na. Mua. Chef Errol, Miguel Love, shout out, lalab. Chef Errol. Ayan, dan na po ba kayo sa nakapin, mga lalab? Sa nakapin po. Dan na kayo sa nakapin. Nandito ka pa po ba, Dimple Sakura, lalabs?
Si Raulong Vlogger, mega love shout out. Ayan, tamsak dan ganda from Girly G. Madam Girly, salamat. Ayan, kagising lang ni Madam Girly, oy. StreamYard na. Sige, Lalas, ayusin natin lahat yan. Baba muna yan, Nos. Ibaba ang sabit mo. Sino may premiere dyan, mga Lalas? Ayan, Madam, meron kang premiere? Ara? Baba mo na yan, sabi niya. Morning ganda yan, Lalab Girly G, mag-love shout out. Chef Errol, dating dikit from si Raulong Vlogger. Kapitan, meron ka bang Kapitan? Meron ka bang premiere? Ayan, kung sino may premiere dyan, mga Lalas, magsabi lang para mapin. Meron, yung sa'yo ba meron? Kapitan, sige, pin natin. Sino naglagay ng tali? Ikaw? Cooking Kapitan Remix Vlog Dan. Si Raulong Vlogger nagbaba ng bahay. Cooking with Sapia nagbaba ng bahay. Mga Lalas yung nakapin may premiere. Si Raulong Vlogger Dan sa'yo from Chef Errol Karumay. Ayan, 9 million and a half. Miguel Love shout out. Marunong ka ba maglagay niyan? Ha? Ayan, Kapitan po nakapin may premier, mga Lalabs. K1. Si LB pala to, si Kapitan. Sky Rose, Miguel Love shout out. Sky Yours. Ayan, Miguel Love shout out sa'yo, Lalabs. Sky Yours, Miguel Love shout out. Kapitan Remix OTW from Ship Errol. Ito, saan? Ayan nga. Sitamsakan natin. Ayan, Cooking nagbaba ng bahay. Kapitan Ship, salamat. Ayan, Captain Remix Dan sa'yo from Chef Errol. Chef Errol nagbaba ng bahay. Koy Sherry nagbaba ng bahay. Cooking Miguel Love shout out. Chef Errol was lang how to make garnish from Alma Albiar. Mga Lalas, nakapin po, may premiere po yung nakapin. May premiere. Ayan, 8 million in the house. Miguel Love shout out. 6 million in the house. Miguel Love shout out. Thank you so much. Salamat, host. Ayan. Walang anuman, Lalags. Yan, sa bahay mo ako. Ito, dikit ko to sa'yo. Kapitan, ang laki ng bahay ni Kapitan. Sana all. Chef OTW from Kapitan. Mawi, you stay. Chef OTW, Kapitan Remix Vlog Dan po sa'yo from Sky Yours. Ayan. Sky Yours nagbaba ng bahay. Bikula ng Uragon OTW sa'yo from Chef Errol. Ayan, ito schema. Paystar nagbaba ng bahay. Chef Errol nagbaba ng bahay. Ayan, dating dikit. Boss Chef. Boss Chef. Chef. Ayan, Chef Errol, dating dikit daw sa'yo si Kapitan Remix. Ayan, 6 million daw. Miguel Love shout out. 6 million. Patamsak po nakapin, mga Lalab. Patamsak po sa premier ng nakapin. Ayan, Chef Errol Dan from Cooking with Sapia.
Bibi, anong ginalaw mo? Diyos ko, baka mawalan tayo ng sound. Ayan, 6 million in the house. Miguel Love, shout out. Kala ko nawalan na naman. The Explorer, Miguel Love, shout out. Tamsak. Yung mouse lang pala nagalaw ko. Ayan, di, bigyan kita ng jacket, Lalab, di. The Explorer, good day po sa lahat. Ayan, meron ka ng jacket, The Explorer, Lalabs, thank you. Ayan, 9 million in the house, Miguel Love, shout out. Chef Errol Karumay, dan po sa'yo from Sky Yours. Ayan. The Explorer, meron ka ng jacket, Lalabs, thank you so much. Asikaso muna, host, kasi maya-maya moving up ni Bunso. Sige lang, Lalabs, Nilmar, salamat. Ingat ka palagi dyan, God bless. Salamat, host. Ayan, Lalabs, salamat din. Ayan, 6 million in the house, Miguel Love, shout out. Ayan, patamsak pa ako nakapin, mga Lalabs, sa nakapin po. Chef Errol, nagbaba ng bahay. Chef Errol. Ayan, 8 million in the house, Miguel Love, shout out. Ikaw din, Nos, ingat palagi. Salamat, Lalabs, salamat. Dano sa nakapin from MJ Mix TV. Ayan, Kapitan, dan sa'yo si MJ. Pasuklian na lang po, salamat. MJ Mix TV, dan sa'yo, Kapitan. Ayan, tapos na yung ating music. Ayan, tag 5 na lang. Tag 5 na lang. Kois Charlie TV, nagbaba ng bahay. Kois Charlie, ayan. MJ Mix TV, nagbaba ng bahay. MJ. Ayan, 5 million in the house, Miguel Love, shout out. Sky Yours, Dan Full Pack. From Kapitan Remix Vlog. Ayan, Kapitan, dikit ko sa'yo, Kapitan. Nasa bahay Macaulay, Kapitan. Patamsak pa ako nakapin, mga Lala. Patamsak. Ayan. Sino may premier dyan, magsabi lang, mga Lalas, para mapin. Salamat, host. Ayan, Kapitan Remix Dan from The Explorer. It is Kim TV, old friend from Cooking with Sapia. Ayan, DOTW. Sky Yours, Dan My Bakas with Chef Errol. Ayan, Kois Charlie po, nagbaba ng bahay. Upcoming LS po. Ayan, from Kois Charlie. Dan Explore OTW sa'yo from Chef Errol Karumay. Ayan, lablabin natin ni Chef Errol, mga Lalabs. Nagagalaw man tong mouse. Suhada. Mawi. Nang. Cooking with Sapia, nagbaba ng bahay. Cooking. Ayan. Mga nalabdan na po ba kayo sa nakapin para magpin na tayo ng iba? Ayan, sino may premier dyan, mga Lalas? Magsabi lang po kung sino may premier. Ayan, 6 million in the house. Miguel Love, shout out. Kois Charlie po, nagbaba ng bahay. Kois Charlie. Ayan, 5 million in the house. Miguel Love, shout out. 6 million, thank you so much. Ayan, 40 million thumbs up. Thank you so much, everyone. Ayan, wag niyo pong kalimutang thumbsakan si host. Kois Charlie po, nagbaba ng bahay. Kois Charlie. Dan na po ba kayo nakapin, mga Lalas? Dan na sa nakapin. Ayan po tayo kay Cooking with Sapia. Ikaw ba, Chef Errol, meron ka bang Chef Errol, meron ka bang premier? Chef Errol? Ikaw sunod ko, Chef Errol, kay Cooking with Sapia, ha? Like dan from Samira. Thank you so much, Lalab Samira. Thank you, Cooking with Sapia. Dan po sa'yo from Sky Yours. Ayan.
Cooking Lalab, kindly return to Sky Yours. Already connected to your channel. Ayan. Wala, salamat from Chef Errol. Ayan. Samira, nagbaba ng bahay. Samira. The Explorer, Dan, salamat from Chef Errol Karumay. Ayan, 8 million in the house. Mega love, shout out. Samira OTW sa'yo from Chef Errol. Ayan. Samira, Chef Errol on the way to your house. Thank you so much. Dealing clothes on the way. Koy's Charlie. Ayan, cooking with Sapia. Thank you so much. Oh my God. Ang aking mouse nagluluko. Dan Link Clothes. D-Link Dan from Koy's Charlie. Skyers, nagbaba ng bahay. Bikers. Ay, Bikers, mega love shout out. Bikers NG Vlog, mega love shout out. Host. Ayan, jakitan kita, Lalab. Musta? Okay lang po, Bikers. Lalab, kumusta ka rin? Bikers. Dodong Bikers. Bakit hindi kita nakikitang nag-live? Nakakalimbang ba ako? Ay, meron ka ng jacket, Lala Bikers. Salamat sa pa-jacket, host. Kalimbang ko nga yung ano mo. Para mangisda ko. Chef Errol, nagbaba ng bahay. Koy's Charlie, nagbaba rin ng bahay. Ayan. HS Kim, kalimbangin ko to ano, Bikers. Para makapunta ko sa ano mo, Bartir. Kasi bihira lang mag-live, host. Every Saturday lang, kaya pala. Hindi ka pala araw-araw nagla-live. Kaya naman pala eh. Every Saturday lang. Koy's Charlie, nagbaba ng bahay. Koy's, ayan. Samira Dan sa'yo from Chef Errol. Cooking, nagbaba ng bahay. Kuya Charlie, mega love, shout out. From Bikers. Ayan. MJ Mix TV Dan Sukli sa'yo. Salamat from Sky Yours. Ayan, 8 million in the house. Mega love, shout out. Ayan, palablab po ako nakapin mga lalabs. Cooking with Sapia. Bakit, Bibi, ano nangyari? Ayaw niya nang lumabas? Saan? Basta talian mo lang. Ano? Chef, please return from Cooking with Sapia. Biker, salamat, lalabs. Ayan. Cooking with Sapia, thank you so much. Basta, Bibi, wag mong tanggalin yung tali. 8 million in the house. Mega love, shout out. 8 million. Oh, my boy sa boy. Koy's Charlie, nagbaba ng bahay. Koy's Charlie. Ayan, 7 million in the house. Mega love, shout out. Full pack sa nakapin from Kapitan Remix Vlog. Cooking with Sapia, kindly return to Kapitan Remix Lalab. Already done to you. Ayan, thank you. Koy's Charlie TV, done po sa'yo from Sky Yours. Ayan. Ayan, 8 million in the house. Mega love, shout out. Koy's Charlie TV, done po from Sky Yours. The Explorer, done na rin sa'yo, idol from MJ Mix TV. OTW Sky Yours. Ayan. Cooking with Sapia po, nakapinablabin natin. Ayan, 10 million in the house. Mega love, shout out. 10 million, thank you so much, 10 million. Ayan, palablab po ako nakapin mga lalabs. Chef Errol, wag kang umalis, ikaw sunod yung ipipin, Chef Errol. Ayan. Ayan, 10 million in the house. Mega love, shout out. Thank you so much, everyone. Ayan yung aking mga member, binababa po ni Nightboot mga lalabs. Palablab din po ako. Sky Yours, nagbaba ng bahay.
Chef Errol Karumaidan from Skyers. Ayan. HS Kim TV, Happy Star, nagbaba ng bahay. Ayan, 9 million in the house. Mega love, shout out. HS Kim, Happy Star, nagbaba ng bahay. Lablabin po natin mga lalabs. HS Kim, ayan. 10 million in the house. Mega love, shout out. 42 thumbs up. Thank you so much. Dan na po ba kayo nakapin, Chef Errol? Baba ka ng bahay, Chef Errol. Ayan, 10 million. Thank you so much. Skyers, balik sukli na loads from Kois Charlie. Ayan, Skyers. Dan si Kois Charlie po sa'yo, lalabs. Dan sukli daw, thank you. From Kois Charlie. Ayan, Cooking with Sophia po, palablab naman po ako nakapin, Kois Charlie. Salamat po. From Skyers. Dan na po ba kayo kay Cooking with Sophia, mga lalabs? Ayan, Chef Errol, nandito ka pa ba, Chef Errol? Baba ka po ng bahay, Chef Errol. Nandito pa ba si Chef Errol? Yan na ba yung bahay mo, Skyers? Tingnan nga natin. Skyers is 474. Ayan, baba ka ng bahay mo, Skyers. Tingnan natin. Baby pa pala to. Salamat po. Ayan, palablab po nakapin, mga lalab. Baby pa yung bahay ni Skyers. Lablabin po natin nakapin. Ayan, 5 million in the house. Miguel Love, shout out. Dati man tayong dikit lalab. Ayan, Skyers, dati tayong dikit sa main channel ko lalab. Si Skyers. Ayan, palablab po ako nakapin, mga lalas. Baby pa yung bahay niyan. Nasa grade 4 pa lang. Ayan, ni Kim nagbaba ng bahay ko. Charlie po nagbaba ng bahay. Ayan, palablab naman pa ako sa nakapin, mga lalabs. Skyers. Ayan, Skyers. Nasa bahay mo ako, lalabs. Skyers. Pinapanood ko yung video mo, Skyers. Nandito ka pa ba, Skyers? Ayan, 6 million in the house. Mega love, shout out. Kapitan Remix Vlog nagbaba ng bahay. Kapitan Remix. Maui, anong ginawa sa'yo ni Ate Bibi? Ayan, Skyers. Dikit ko na to sa'yo, lalab. Ilang minutes ba to? Ayan, 1 minute lang and 9 seconds. Wala pang 2 minutes. Full watch na to, Skyers, sa'yo, lalabs. Ayan, palablab po ako sa nakapin, Skyers. HS Kim TV, Happy Star, nagbaba ng bahay. Ayan. Thank you so much. Ayan, HS Kim. Ayan, 5 million in the house. Miguel Love, shout out. 5 million. Ayan, Skyers. Nasa bahay mo ako uli, Skyers. Ba't mo tinali si Maui Bibi?
MJ Mix TV, nagbaba ng bahay, MJ. Ayan, nasa bahay mo ako uli, Sky Yours. Sky Yours, nasa bahay mo ako uli. Ayan, MJ, nagbaba ng bahay, MJ. Ayan. 6 million in the house, Miguel Love, shout out. Ayan, Sky Yours, nasa bahay mo ako uli, Sunday service. Ayan, Sky Yours, nasa bahay ko uli. Donabel, Miguel Love, shout out. Donabel, Tamsak Danos, Donabel. Ayan, Donabel, jacketan kita, lalabs. Ayan, may jacket ka na, Donabel. Thank you so much, Donabel. Ayan. Kapitan Remix Vlog, nagbaba ng bahay, Kapitan. Johnny Bravo Official, Miguel Love, shout out. Tusok host. Ayan. Hi sa lahat, thank you host. Ayan, from Donabel. Lalab Donabel, Miguel Love, shout out. Thank you so much, Lalab Donabel. Sino ba si Donabel? Para tong si Liza Butterfly. Si Liza Butterfly ba to? Parang si Liza Butterfly. Tama ba, Liza? Ikaw to? OTW pin host from Donabel. Sky Yours, suklian mo yung mga dumikit sa'yo, lalabs. Sky Yours. Ayan, pangalawang dikit na to sa'yo, lalabs. Sky Yours. Ako ito, host. Ikaw si Liza Butterfly. Si Coach Charlie. Akala ko si Liza Butterfly. Kasi yung mga niya, yung niya, mga profile ganyan din. Parang butterfly. May pa butterfly, ayan. Ayan, Coach Charlie, nagbaba ng bahay, Coach Charlie. 8 million parehas tayong magala, Ate Donna, ha. Ayan. Magala si Madam Donavel. Ete Scheme, nagbaba ng bahay, Ete Scheme. Ayan, 8 million in the house, Miguel Love, shout out, 8 million. Ete Scheme po, lablabin po natin. Ayan, may harang. 7 million in the house, Miguel Love, shout out. Katim Galak Kois, ayan. Johnny Bravo Official, tusok dikit sa nakapin. Sky Yours, kung nandito ka, pasuklian mo yung mga dumikit sa'yo. Sky Yours. Johnny Bravo, nagbaba ng bahay. Johnny Bravo. Sky Yours, pasukli na lang. Ayan, si Boyet Shalongo vlog pala to. Si Boyet Shalongo. Si Johnny Bravo. Ayan, 8 million in the house. Miguel Love, shout out. Kapitan Remix Vlog dan sa'yo from MJ Mix TV. Ayan, Kapitan, pasuklian na lang po si MJ. Ayan. Ito Kim TV, Happy Star, nagbaba ng bahay. Music Official, Miguel Love, shout out. Tamsak Harang, Kabayan. Ayan, Lalabs, Kabayan, Miguel Love, shout out. Coach Charlie, nagbaba ng bahay. Coach Charlie. Si to, Danny Boy ba to? Ayan, 8 million in the house, Miguel Love, shout out. Dan na po ba kayo sa nakapin, mga lalabs? Dan na sa nakapin?
MJ, baba ka ng bahay mo, MJ. MJ Mix TV, baba ng bahay, MJ. MJ, baba ng bahay, Dan Pinos from Donabel. Skyers, dan na po si Madam Donabel. Pasuklian yung mga dumikit sa'yo, Skyers, nandito ka pa ba? Skyers. MJ, baba ka ng bahay, MJ. MJ Mix TV, baba ng bahay, lalabs. Nagalaw na naman yung mouse. HS Kim, nagbaba ng bahay. HS Kim. Kois Charlie, nagbaba ng bahay. SPRC Seat Patrol Vlog, mega love shoutout. Ayan. Pasilip naman mga idol, bagong upload. Salamat po. Padikit na rin iwala ng bakas. Ayan, Madam Donabel, nagbaba ng bahay. Ayan, si Dona Republic pala to, ang laki ng bahay. Sana all. MJ, baba ng bahay. MJ, wala na si MJ? Okay, wala na si MJ. Coach Charlie TV, tusok dikit na dan. Ayan. From Johnny Bravo. Harang host, harang. From Johnny Bravo. Ayan, 8 million in the house. Miguel Love shout out. Harang host. Coach Charlie TV, nagbaba ng bahay. Coach Charlie. OTW Johnny Bravo from Coach Charlie. Donabel, nagbaba ng bahay. Donabel. Ayan, pinan natin si ano. Punta nga tayo kay Etis Kim. Wala si MJ. Ayan, palablab po ako nakapin mga lalabs. SS Kim Happy Star. Ayan po, nakapin po si SS Kim. Music Official, thank you so much, lalabs. Ayan, 8 million in the house. Miguel Love, shout out. 8 million. SS Kim, ayan. SSM, hi sister. From Donna Bell. Ayan, palablab po ako sa nakapin mga lalab. SS Kim. Korean my friend. Ayan mga lalab, binababa ni Night Buti palatandaan yung aking mga member dyan. Ayan. Palablab din po ako mga lalas. Maraming salamat. Wala na yan suot kabayan. Baka naman. Wala nang suot. Wala na bang suot? Alam, mahuhulog. Pin kita sunod music official. Huwag ka umalis. Ayan. Ano kasi music official, sumasabay ka kasi sa live ko. Paano kita mapuntahan? Di ba nagla-live ka rin ng 8 sa gabi? HSK Happy Star, nagbaba ng bahay. Johnny Bravo. Ayan, Johnny Bravo, nagbaba ng bahay. Mga lalapalabla po yung nakapin. Ayan, HSK TV. Eric Garcia, nagbaba ng bahay. Eric. Ayan, Eric Garcia, nagbaba po ng bahay. Lablabin po natin si Eric, mga lalabs. Eric. Dan Korean, my friend on top. From Donabel. Alis talaga ako kasi hindi mo naman ako love kabayan. Love kita, oy. Ba't huwag ka malis? Lods Boyet, Johnny Bravo, balik sukli, Lods. From Kois Charlie TV. Ayan, Kois Charlie, nagbaba ng bahay. HS Kim TV, dan from Donabel. Palablab po ako nakapin mga lalas. Palablab po. Ayan, Happy Star Kim Chiyong Yon. I am here in your house. I am watching your video. Korean, my friend. Ayan. Eric Garcia, nagbaba ng bahay. The Explorer, nagbaba ng bahay. Donabel, nagbaba ng bahay. Ayan. MJ Mix TV, maglablaban po tayo mga lalabs. HS Kim on the pin. MJ Mix TV lalabs. Ayan, nandyan si MJ. Tinatawag kita kanina lalabs. Kasi ipin kita. HS Kim, nagbaba ng bahay. Kois Charlie. I am watching your video, HS Kim.
TY Coys from Johnny Bravo. Ayan. Donabel, thank you so much. Coys Charlie po, nagbaba ng bahay. Coys Charlie. 8 million in the house. Mega love shout out. Welcome Lods Johnny from Coys Charlie TV. Welcome Lods Johnny from Coys Charlie. Ayan. 7 million in the house. Mega love shout out. Ayan, I am watching HS Kim. I am here in your house. Ayan, this one is already 2 minutes. I already connected. MJ Mix TV OTW tusok dikit sa Jim Mutiway. Donabel dating dikit from The Explorer. Ayan, I give you 2 extra banana HS Kim. MJ, wag ka umalis MJ. MJ, wag ka umalis. Ayan. Dikit dan nakapin from Music Official. Ayan, Maru, mega love shout out. Maru Lalabs, thank you. Maru, thank you so much. Donabel, nagbaba ng bahay. Donabel. Ayan, Maru, nagbaba rin ng bahay. Ayan, 10 million in the house. Mega love shout out. I am here in your house. Again, second banana to you. HS Kim Lalabs, Korean my friend. Ayan. Iwan lang ng bakas mga idol from Music Official. Ayan, 8 million in the house. Thank you so much everyone. Huwag niyong kalimutang tamsakan si host mga lalabs. Ayan, The Explorer OTW from Donabel. Ayan, Maru, nagbaba ng bahay. Maru. Coys Charlie, nagbaba po ng bahay. The Explorer OTW from Donabel. Ayan, 9 million in the house. Mega love shout out. HS Kim, second banana for you, HS Kim. I am here in your house again, HS Kim. I give you 2 extra banana. Ayan, Johnny Bravo Dan from The Explorer. Ayan. Ayan, I am watching now. HS Kim. MJ, baba ng bahay. MJ, baby, bakit nawala yung electric pan? Anong ginawa mo? Ginalaw ni Maui yan. Nilaro? Ayusin mo at baka makuryente yan. Johnny Bravo Dan from Explorer. Ayan. Coys Charlie TV, nagbaba ng bahay. I'll connect this one to you, lalabs. Ayan, 8 million in the house. MJ, baba ng bahay. MJ. MJ? Nandito ka pa ba, MJ? Si MJ nasa labas, panay iyak. MJ lalabs, nasaan ka na? MJ. MJ Mix TV, baba ng bahay, MJ. Okay, Music Official, baba ng bahay. Ay, nandiyan na pala si MJ. Kala ko wala eh. Ayan, I give you 2 extra banana, The Explorer Dan from Donabel. Ayan si Madam Donabel, nagbaba ng bahay. HS Kim, nagbaba ng bahay. Coys Charlie po, nagbaba ng bahay. Mga nalapalablab po nakapin. Ayan. Mix TV po nakapin. Lablabin po natin mga lalabs. MJ Mix TV. Ayan, MJ, nasa bahay mga kulalabs. MJ. Ayan, 10 million in the house. Mega love shout out. The Explorer OTW sa magandang picture mo. Ayan. From Johnny Bravo. Johnny Bravo, nagbaba ng bahay. MJ Lalabs, 580. Nandito ako sa bahay mo, MJ Lalabs. Ano to? Napunta tayo sa iba. Mr. Sablay, mega love shout out. Tamsak Lalabs. Ayan, Lalabs, salamat sa iyong patamsak. Mr. Sablay. Ayan, Mr. Sablay, nagbaba ng bahay. Coach Charlie po, nagbaba ng bahay, mga Lalabs. MJ, ayan, napasayaw tayo sa gym. Sarap mapawisan. Workout day muna tayo.
from MJ Mix TV. Morning pala lalabs ko. Ayan, from Mr. Sablay. Lalab, good morning. Nagkape ka na ba? Donabel Harangos. Ayan. Salamat po sa paharang, Madam Donabel. Ayan, si Maru nagbaba ng bahay. Maru. Meron pala tong premiere. Sige, ano, sigab pala to si Maru. Meron kang premiere lalab. Sige, inex kita ha. Ayan, Maru, wag kang umalis. Ayan, ano, pinapanood ko pa, MJ, yung video mo lalabs, MJ. Napasayaw ka sa gym. Ayan, nandyan ako sa video mo. Ayan. Panoorin muna natin ng 2 minutes para hindi siya malagas. Thanks, host. Ayan. Thank you, Donabel from Maru. Ayan. Maru, welcome from Donabel. Ayan, pinapanood ko yung video mo. Ano, MJ? Ayan, 2 minutes na. Dikit ko to sa'yo. Hindi na to malalagas. HS Kim, Happy Star, nagbaba ng bahay. Ayan. 7 million in the house. Mega love, shout out. 7 million, thank you so much. Donabel, nagbaba ng bahay. Donabel. OTW sa nakapinos from Donabel. Maru, nandito ka pa ba, Maru? Huwag kang umalis, Maru. Wala na si Maru. Umalis na ba si Maru? Harangos from Johnny Bravo. Johnny Bravo, lalab, maraming salamat. Dan po sa nakapin from Maro. Ayan. Harangos. Harang. From Johnny Bravo. Salamat, Johnny Bravo, lalab. Salamat. Ayan, dikit ko na to sa'yo, MJ. 3 minutes na nga, oh. 2 days ago. Ayan, 8 million in the house. Miguel Love, shout out. MJ Dan Dikit Kalimban from Donabel. Ayan, MJ Mix TV, lalab. Pasuklian si Madam Donabel. Dan po sa'yo, ano, MJ. Pasuklian na lang lalabs yung dumikit sa'yo, lalab. Salamat. Ayan, ano, pangalawang dikit sa'yo, MJ Mix TV. Nasa bahay mo ako uli, MJ. Ayan, si Kois Charlie po nagbaba ng bahay. Kois Charlie. Mr. Sablay, nagbaba rin po ng bahay. Mr. Sablay. Ayan, Mr. Sablay, nagbaba ng bahay. Mr. Sablay. 9 million in the house. Miguel Love, shout out. 9 million. Ayan, thank you so much, 9 million. Mr. Sablay, lablabin po natin, Mr. Sablay. Ayan, nagbaba ng bahay. Koy, set up na, Koy, from Donabel. Ayan, magla-live na pala si Koy Charlie. Set up na daw, ano, Koy Charlie, from Donabel. Yam lalab, Miguel Love, shout out. Tamsak Claude. Sablay, OTW, from Donabel. Ayan, yan, lalab, salamat sa iyong patamsak, lalab. $8 million in the house, Miguel Love, shout out. Ayan, MJ, nasa bahay mo ako uli, MJ. MJ, nasa bahay mo ako uli. Pa-view from Yam. Tingnan natin yung bahay ni Yam. Si Buddy Juliet. Successful marketing Calamansi. Nandito pa ba si Maru? Maru, nandito ka pa ba? Maru. Ayan, pangalawang dikit. Ano, MJ?
Ayan, Maro, magbaba ka ng bahay. Kapitan, nagbaba ng bahay si Kapitan. Ayan, Maro, nagbaba rin ng bahay. What's tamsak dan sablay all dikit na from Donna Bell. Ayan, Kois Charlie, Delma Jennifer Lalab, mega loud shout out. Boan Noite, ayan. Naka-BG lang, busy pa from Kapitan Remix Vlog. Ayan, dikit ko na to sa'yo, MJ Lalabs. Ayan, punta tayo kay Maro, meron siyang premiere. Maro. Delma Jennifer, nagbaba ng bahay. Delma Jennifer. Naka-BG lang, busy pa. Ayan, Kapitan Remix Vlog, nagbaba ng bahay. Donna Bell, nagbaba ng bahay. Donna Bell. Ayan, Delma Jennifer, nagbaba ng bahay. Eric Garcia po, nagbaba ng bahay. Nakapindan po. From Yam. Ayan, Lalab, thank you so much. Delma Jennifer, nagbaba ng bahay. Dan Tamsak, dating deket. From Music Official. Music, ikaw sunod ko music, huwag kang umalis. Music Official, ipin kita, Lalab. Ayan, Big Kabahog, Big Love, shout out, Big. Big Kabahog, hindi big. Big Kabahog, Big Love, shout out, Lalabs. Sorry naman, ayan. Delma Jennifer, nagbaba ng bahay. Delma. Johnny Bravo, thank you so much, Lalab. Donna Bell dan from Yam. Ayan, Maru dan kanina from Donna Bell. Maru Lalab, pasukli na lang po si Donna Bell Lalab. Dan sa'yo kanina raw. Ayan. Salamat Donna Bell from Music Official. Donna Bell, dan na rin sa'yo from NJ Mix. Ayan. Yam OTW sukli from Donna Bell. Johnny Bravo, nagbaba ng bahay. Johnny Bravo. Ayan, si Yam, nagbaba ng bahay. Yam. Dilma Jennifer, nagbaba ng bahay. Michiko Marco, mega love shout out. Ayan. Thumbs up, host. Ayusin mo pagbasa langga. Paluin kita sa lubot. Oy! Ang basa ko big. Big pala. Big kabahog. Sorry naman, oy. Sorry naman. Ayan. Eric Garcia, nagbaba ng bahay. Eric. Ayan, Ate Michiko, shout out. Ate from Kois, Charlie. Ayan. Music Official, thank you so much. Mga lalapalablab naman ako sa nakapin may premiere. Ayan, si Maro may premiere. Si Maro. Palablab po si Maro. Big kabahog. Yes. Mali lang yung basa ko. Ayan, Bicolanang Oragon. Yung aking video binababanin, Bicolanang Oragon. Ayan. Big kabahog dan from Yam. Ayan, Big Kabahog po, nagbaba ng bahay. Ate Michiko, shout out. From Kois Charlie. Ayan, 6 million in the house. Mega love, shout out. Big Kabahog dan from Yam. Ayan, Bicolanang Oragon, nagbaba ng bahay. Bicolanang Oragon. Ayan, 10 million in the house. Mega love, shout out. Ayan, palablab naman ako mga lalas. Delma Jennifer, dan sayaw ng baby girl. Ayan, Delma Lalas, kindly return to Johnny Bravo. Thank you so much. Ayan, mga lalas, wag nyo namang skip yung aking harang. At tayo'y nagahang. Ayan, thank you so much mga lalas. Pero pag sobrang haba, okay lang yan mga lalas. Ayan, thank you. Yam dan sukli, full package. Dan connect sa nakapin from Michiko Marco. Ayan. Yam dan to you from Big Kabahog. Ayan, 12 million in the house. Mega love, shout out. 12 million, thank you so much. Ayan, tayo'y nagahang mga lalas. Ayan, thumbs up, dikit Marudan from Yam. Johnny Bravo, nagbaba ng bahay. Johnny Bravo. Ayan mga lalas, yung aking mga member, binababa po ni Nightboot. Palablab din ako mga lalas. Thank you so much everyone. Johnny Bravo, ayan, nag-alarm na. Ayan, 11 million in the house. Mega love, shout out. Jab Kapilan, ayan, nasa bahay makulalad. Tamsak sa premiere. Patamsak po ako sa nakapin mga lalad. Sa nakapin.
Yam, Dan Sukli full package from Donabel. Dan Connect sa nakapin from Michiko. Ayan. Donabel, nagbaba ng bahay. Bibi, babalik ka pa. Bakuhan mo ka ng tubig. Dali. Punuin mo, Bibi. Ayan, Yam, Dan to you from Big Kabahog. Ayan. Big Kabahog po, nagbaba ng bahay. Michiko Marco, nagbaba ng bahay. Johnny Bravo official, nagbaba ng bahay. Ayan, 9 million in the house, Migalab, shout out. Arnaldo Migalab, shout out. Lalabs, how are you? Ayan. Dan Pasokli Maro from Arnaldo. Big Bibi, thank you. Ayan, Maro Dan Sukli Maro. Johnny Bravo Dan from Yam. Nauhaw si host. Yes. Inutusan ko yung pamangkin ko, kuha na ako ng tubig. Johnny Bravo official, nagbaba ng bahay. Ayan. 12 million in the house, Migalab, shout out. Music mix pa, baba ng bahay. Music mix. Ayan. Big Kabahog Dan Pasukli from Arnaldo. Ayan, Maro nasa bahay, Makulalas, Maro. Rank up, gatuk kaka. Ayan, gatuk kaka. Ayan yung ating likes, kinain na ni Lolo. Nilamon na ni Lolo yung aking likes. Ayan, bumaba na siya. Big Kabahog, nagbaba ng bahay. Big Kabahog. Mga nalapatamsak pa ako sa nakapin, sa premier po ng nakapin. Maluoy na po sa nakapin. Johnny Bravo official, nagbaba ng bahay. Ayan. Donabel, nagbaba ng bahay. Marudan from Arnaldo. Maro palablab po, nakapin mga lalabs, nakapin. Ayan, 9 million in the house, Miga Love, shout out. Donabel, nagbaba ng bahay. Ayan, Arnaldo Dan po. Oh, natapin to my music. Johnny Bravo, nagbaba ng bahay. Johnny Bravo. Ayan. Arnaldo Dan Sukli from Maro. Ayan, Arnaldo OTW from Johnny Bravo. Ayan, Arnaldo, not only mentioning Dan. Just connect first, then after Dan, you will shout out. Arnaldo, suklian ko po kayo, promise, pag labas ko ng kwarto. Ba't nasa loob ka ba ng kwarto? Ano bang ginagawa mo sa kwarto, Vic? Vic Kabahog, nagbaba ng bahay. Vic, anong ginagawa mo sa kwarto? Ayan. Paglabas ng kwarto daw, siya magsusukli. Tamsak. Ano kang ginagawa ni Vic sa kwarto? Maya na yan. May kinakalikot to si Vic sa kwarto, mamaya na pagkatapos. Paglabas niya. Kois Charlie, nagbaba ng bahay, Kois. Vic Kabahog. Ayan, Dan Tamsak na Maro Lalabs. Ayan, alam na, host. Pagkwarto. Busy pa si Vic. Saka mamaya siya magsukli pagkatapos niyang paglabas niya pala. Saka pagkatapos. Music official. Ayan. Lablabin niyo si Vic mga lalas. Baka nakadami na yan. Johnny Bravo official Dan sa'yo idol from MJ Mix. Ayan, si Vic nagbaba ng bahay. Si Vic. Johnny Bravo official nagbaba ng bahay. Johnny. Ayan, si Vic nagbaba ng bahay. Vic. Johnny Bravo official Dan sa'yo idol from MJ Mix TV. Ayan, Yam Dan sa'yo idol, dating dikit from MJ. Ayan, 10 million in the house, Migalab, shout out. HS Kim Happy Star, nagbaba ng bahay. Pausa ko. Tawa ko kay Vic, oy. Ayan, Yam Dan sa'yo idol, dating dikit from MJ. RBM Vlog, Migalab, shout out, RBM. Tamsak host, HS Kim, nagbaba ng bahay, inom tayo ng tubig. Palitan 30-50 from RBM Vlog.
Mga lalab, nakapin po, may premier palablab po. May palitan 30-50, sino merong available dyan? Ayan, may 30-50 po si RBM. Big Kabahog Dan Pasukli from Arnaldo. Johnny Bravo Dan. Ayan. Kapitan, nagbaba ng bahay. Kapitan. Ayan, 30-50 available kay RBM Vlog. Ayan mga lalabs. May 30-50 available si RBM. Kung meron kayong alaga dyan, pwede kayong mag-barter. Ayan. Koy Charlie, nagbaba ng bahay. Johnny Bravo. Ayan. OTW yan from Koy Charlie. ETS Kim, nagbaba ng bahay. ETS Kim. Ayan, dikit ko to sa'yo, Gab, pangalawang dikit ko to sa'yo, Maru, ha? Sa bahay mo. Ayan, napanood ko yung mo. Ay, thank you. Ayan, Music Official, baba ng bahay. Music Official, wash out po sa mga kasama ko sa Hinebra San Miguel. Hindi ako makapasok dito pa ako sa kwarto. Iba kasi yung pinasok mo, Vic. Hindi raw siya makapasok mga lalas, nasa kwarto pa siya. Music Official, ayan, nagbaba ng bahay, Music. Ayan, puno tayo kay Music. Mr. Sablay, nagbaba ng bahay, Mr. Sablay. Tagal naman lumabas nito. Fake Pogi TV, Migalab, shout out. Fake Pogi. Fake Pogi. Ayan si Fake Pogi, lagyan natin ng jacket. Kapitan Remix Dan Sukli. Dan po, Paramiam. Mabagal lumabas. Ayan, Vic Kabog, natawa siya mga lalad, si Vic. Kasi nasa kwarto pa rin siya hanggang ngayon. Ayan, Fake Pogi, lalabigyan kita ng jacket. Ayan, may jacket ka na, Fake Pogi, lalabs. RBM tayo, 20 from Johnny Bravo. Ayan, RBM, may 20 po si Johnny Bravo, lalabs. RBM Vlog. Johnny Bravo may 20. Ayan, Vic Kabog, nagbaba ng bahay. Johnny Bravo, nagbaba ng bahay. Johnny Bravo. Ayan, 7 million in the house. Migalab, shout out. Ayan, RBM. Bakit? Show. What happened? Meron ka ng jacket, Fake Pogi. Ano ba to? Di na kita Fake Pogi. Bakit naka-white ka pa rin? Tinime out ka tuloy ni Lolo. Ayan. Body Julets, Yam, balik Sukli na Lods. Ayan. Arnaldo, nagbaba ng bahay. Ayan. Big Dan from Mr. Sablay. Ayan. Mr. Sablay Dan, salamat ko, Charlie. Fake Pogi. Ayan, meron ka ng jacket. Dito ko sa bahay mo, Music Official, lalabs. Ayan. Simpleng ulam sa bukid, ginataang pechay. Thanks po. Ayan, Coach Charlie po, nagbaba ng bahay. Ayan. Nagkadkad si si Saldi Boy. Coach Charlie, nagbaba ng bahay. Yam, Maro and Maro. Ayan. RBM, merong available si Johnny Bravo. Ayan, may lubi-lubi pa. May lubi-lubi. Saldi Boy, masarap yan. May lubi-lubi. Tamsak host from Nerds Vlog. Nerds Vlog, Migalab, shout out lalab, Nerds Vlog.
Ayan, si Coach Charlie nagbaba ng bahay. Coach Charlie. 8 million in the house. Mega love shout out. 8 million. Thank you so much. 8 million in the house. Nawala. Iwala ng bakas sa nakapin mga idol. Salamat po. Ayan. From Music Official. Arnaldo Dan. Connected with comments from Mr. Sablay. Pasupport naman po sa bahay ko. Baby pa po. Fake Pogi. Sige lab. Ano Fake Pogi? Ikaw sunod ko kay ano? Music. Huwag ka umalis Fake Pogi. Ayan. Music Official Dan. From Yam. Music Official Dan Lalas. Pasuklian na lang si Yam. Ayan, 8 million in the house. Mega love shout out. 8 million. Dancer Boyet. Johnny Bravo Official from Nerds Vlog. Ayan, Mr. Sablay. Nagbaba ng bahay. Mr. Sablay. Nerds Vlog Dan Pasukli from Arnaldo. Saldi Boy. Yummy. Bibi, kumakain ka na naman ng ganyan. Di ka pa kumain ng kanin. Nurse Vlog Dan from Arnaldo. Ayan. Ayan, 8 million in the house. Miguel Love, shout out. Fake Pogi, wag ka umalis na ba yung bahay ni Fake Pogi? 407. Sige Lala, tapusin lang natin si ano. Dikitan mo muna Fake Pogi yung nakapin Lalabs. Ikaw isunod ko. Ayan, Music Official, nagbaba ng bahay. Ayan, nakapin si Music Official mga Lalabs. Arnaldo, nagbaba ng bahay. Yamdam Pasukli from Arnaldo. Ayan. I-check nyo mga Lalabs kung merong comment si ano, si Arnaldo. Panay mention lang ata to. Nerd Channel OTW with Harang from Johnny Bravo. Ayan. Fake Pogi dan from Arnaldo. Ayan, Saldiboy, halos lahat ng alagad ko nakadikit na pala sa'yo. Ayan, 7 million in the house. Mega Love, shout out. 7 million, thank you so much. 7 million. Johnny Bravo Official dan from Arnaldo. Ayan. Fake Pogi dan from Yam. Fake Pogi, pasuklan na lang si Yam Lalas. Fake Pogi. Nerds Vlog dan sa nakapinos from Saldi Boy. Ayan, Saldi Boy, pasuklan si Nerds Vlog. Music Official. Ayan, dan si Nerds Vlog. Pasuklian na lang Lalab. Salamat. Dikit na sa'yo, Idol Arnaldo from Johnny Bravo. Arnaldo, dan ako sa'yo from Yam. Ayan, Johnny Bravo nagbaba ng bahay. Johnny Bravo. Ayan, Saldi Boy, nasa bahay mo ako, Saldi Boy. Yung ibang alagad ko nakadikit na sa'yo. Dan na po sa nakapin from Fake Pogi. Ala, ayaw niya, Bibi. Ayaw ni Mawi lumabas, umiga. Ayan, ano. Ano ka, may lubi-lubi ka, oh. Lubi-lubi. Masarap tong gataan.
Saldiboy. Meron lang lubilo sa probinsya. O salamat, exit na muna ako. May gagawin pa muna. Ayan, salamat Yam Lalat. Mag-ingat ka palagi and God bless Yam. Salamat. Ayan. Johnny Bravo official nagbaba ng bahay. Johnny Bravo. Ayan, Saldiboy. Dikit ko na to sa'yo, Saldiboy. Ayan, fake pogi. Baba ka ng bahay. Fake pogi. Ginataang pichay sa gubat isdang daing. Ayan, sarap yan. Ayaw. Ayan, fake pogi. Baba ka ng bahay. Fake pogi. Fake pogi lalas. Baba ng bahay. Fake pogi. Ayan, 8 million in the house. Miguel Love shout out. 8 million. Beef the up. Body Julius, dikit dan sa'yo, full pack. Maui, come here. Come here, Maui boy. Nang. Maui nang. Op. Stay, Maui, stay. Stay. Good morning, madam. Aga ng LS. Manay B, Miguel Love shout out, Manay. Maayos na yung internet ko ngayon. Trinay ko. Nakabili na ako ng Ethernet cable. Nakadirect na ako sa aking router. Maui boy, maray na aga. Ayan, nakatali, Maui boy. Bibi, lumabas si Maui. Hina, ano ba yun? Hinahos. Arnaldo, basa naman yan. Sukli na kita. Si Arnaldo buwang to eh. Manay B, Miguel Love shout out. Fake pogi. Ayan, fake pogi. Nasa bahay mo ako, fake pogi. Ayan, 11 million in the house. Miguel Love shout out. 11 million. Magbasa ka sa reply, Arnaldo. Si Arnaldo kasi di nagbabasa. Kaya pala clear na ang paligid. Good for you, madam. Opo, Manay B. Saka iniba ko yung dati nandun ako sa harap ng pintuan namin. Ngayon, nilagay ko yung lamesa ko sa gilid ng bintana. Para maliwanag ang buhay. Ayan. Nasa gilid tayo ng bintana. Saka Manay B, maulan dito. Maulan. Ayan, Mr. Sablay, nagbaba ng bahay. Mag-iwan lang ng bakas para maresbakan ko po kayo. Ayan. HS Kim. Ayan, fake pogi. Lumpiang ubod sa Maynila. Bakit pinagkakaguluhan? Ayan. Vlog 96. Kasi nga masarap yung ubod. Lumpiang ubod. Bira lang yan. Walang ubod sa Manila. Ang ubod nakukuha lang sa probinsya. Ayan. Dan Arnaldo from Nerds Vlog. Anthony Lalab, Miguel Love, shout out. Good morning, host. Thumbs love, host. Lalab, salamat sa pa-thumbs love mo dyan. Anthony Avi. Ayan, 6 million in the house. Miguel Love, shout out. Ganyan dyan sa atin dapat nasa gilid ka ng bintana. Kapag umulan ay wala na, iikot ang mundo ng white. Manay B. Ang hirap pag nasa probinsya ka, as in probinsya talaga. Available 20, 30, 50 from Anthony. Ayan. Ayan, Johnny Bravo, may available si Anthony. 20, 30, 50. Ayan. Dating dikit sa nakapin from Kapitan. Remix vlog. Big Pogi.
Ayan, Fake Pogi, dikit ko na to sa'yo. Hoy, Loy, stop barking. Ambot man tong aso na to. Suwad ang aso na yan. Hey! Keep quiet! Patayin mo nga yung aso. Ay, ang ingay mo, oy. Kapitan, ayan, may 20 si Kapitan. Ayan, Anthony. Boss, patamsak po ng premier ko, salamat. Sige, Anthony, tamsakan natin yan. Sunod kita kay Fake Pogi. Anthony. AAV. Hala, ano ba yung aso na to? Ha, patay ang aso. Patay yung aso, ang ingay eh. Fake Pogi dan from Arnaldo. Patayin yung aso, patayin talaga. Ay, nakong aso naman to, nakakagigil. Mama, palayasin mo nga to si Loy. 9 million in the house, Miguel Love, shout out. Nanggigil to sa aso natin. Johnny Bravo nagbaba ng bahay. Johnny Bravo. Binabatok niya si Manoy. Ayan, pasilip naman, idol. Salamat from Music Official. Johnny Bravo Official. Johnny Bravo nagbaba ng bahay. HS Kim nagbaba ng bahay. Johnny Bravo, ayan, nagbaba ng bahay. Dan na sa aking music. Malapit na palang matapos. Ayan, Anthony. Merong available si Johnny Bravo. Baka meron ka dyan. Ayan, 6 million in the house. Miguel Love, shout out. 6 million. Ayan, Johnny Bravo, official dan from Arnaldo. Ayan. 6 million in the house. Miguel Love, shout out. 6 million. Maui boy. Ayan, it's Kim TV Happy Star. Arnaldo Dorap OTW from Music Official. Ayan. Mga lalapalablab naman pa ako sa nakapin Fake Pogi. Ayan, 409 ka na Fake Pogi lalabs. Kalimbang na from Fake Pogi TV. Unlipap TV, Mr. Sablay dan po. Sa Santong Bato, from Manay B. Sayang na sayang talaga ating pag-ibig na alay sa'yo. Dan Sukli Arnaldo from Kapitan. Arnaldo, not only mentioning lalab, just connect. Yan, nawala yung ating music. Ito naman tayo ba to? Ayan, sa nakaka-inlove naman tayo, nakaka-inlove na music. Hindi naman nadagdag bilang ko, bro, Arnaldo, tuwing magbasa sabi, dan check ko agad sa YT Studio at pag meron balik rin ako agad. Ayan. Kapitan Remix, si Arnaldo kasi yan, ganyan siya. Kapitan Remix Vlog, 40 tayo, idol. Bahay mo, 4419, deal ka ba? Ayan. Ayan, Kapitan. 40 daw kayo ni Anthony. Deal ka daw ba, Kapitan? 20 lang. Anthony, 20 lang daw, Anthony. Dan Sukli Arnaldo.
Ayan, 20 lang daw kay Kapitan, Anthony Lalabs. Pero nadikitan kita at tusok, Arnaldo. Ano mo na lang yun, Lalabs? Bigay mo na lang yun. Pabigay mo na lang yun sa kanya, Gift mo na lang yan kay Arnaldo. Kawawa naman. Johnny Bravo, nagbaba ng bahay, Johnny. Ayan, 10 million in the house. Miguel Love, shout out. Regalo na lang. Oo, regalo mo na lang yun, Kapitan. Regalo na lang yan. Anthony, 20 lang daw sabi ni Kapitan. 20 lang daw. Ang tagal kasi ng 14 pag dinikit, no? Ang tagal. Ayan, fake pogi, nasabay makulalabs ulit sa ubod mo. Kapitan, ayan, nagbaba ng bay, game na. Ayan, Anthony, game na daw si Kapitan, 20 lang lalas, 20. Anthony, pag wala kayo bakas sa akin, hindi ko kayo balikan, salamat. Ayan. Kapitan, oy, Arnaldo, Kalas, stop mentioning. Already give you banana from Kapitan Remix. Even you are not connect. You're always mentioning Dan. Kapitan already connected, Arnaldo. Kapitan, 20 tayo from Johnny Bravo. It is Kim. Ayan, nagbaba ng bahay. It is Kim. Fake pogi, nasa bahay makuloy, fake pogi. My friend. Manay B. Oy, Arnaldo, Manay B already connected long time ago. I think it's 1 year ago. Already connected. Deal go from Anthony. Ayan, Kapitan. Deal na daw, go. Johnny Bravo dan from Arnaldo. Ayan. And Manay B, dan daw sa'yo si Arnaldo. Pasuklian na lang Manay B ng 100 banana. Manay. Pasuklian si Arnaldo ng 100 banana. Manay B dan pasukli. Ayan, Manay B dan daw. Ay, ambot sa imo, Arnaldo, oy. Baklasin ko na from Manay Bicol. Wag mo nang buklasin, Manay. Iiyak si Arnaldo. Tama, hos. Arnaldo, sorry, no bakas. Si Arnaldo, panay lang to, shout out. Hindi naman yan nagdikit. Alam ko na magkilala ko yan si Arnaldo, mga lalabs. Kaso lang hindi ko siya tinatanggalan ng jacket kasi kawawa naman. Hayaan na lang yan. Dagdag din niya ng WH. Ayan. Kasi pag ibang lahi mga lalas, doble ang WH. Times 2. Kapitan Remix Vlog, 20 tayo from Johnny Bravo. Ayan, Johnny. Nagdikit pa ata si Kapitan kay Anthony. Johnny Bravo dan. Arnaldo. Stop mentioning Arnaldo. Johnny Bravo already connected also. How many times you are mentioning Dan? If I have gun here, I will shoot you. Fake Pogi TV OTW sa'yo. Ayan. Tulungan na lang natin siya, host. Kawawa naman. Yes. Hindi ko siya tinatanggalan ng jacket, mga lalabs. Matagal nang pumapasok yan sa akin. Lagi siyang ganyan. Pero hinahayaan ko na lang yan. Thank you, Music Official from Fake Pogi. Ayan, Fake Pogi. Enjoy sa pamimili. Daming tao. Ayan, nasa bahay mga uli, Fake Pogi. Thanks po, Music Official. Ayan. Hayaan na ninyo, host. Oo, hayaan na yan. Madam, naman kay Arnaldo anyari sa kanya. Wag mo na lang pong pansinin, Mr. Sablay. Si Arnaldo talaga yan, ganyan siya.
Suchi boy, Suchi. Suchi boy, mega love shout out, Suchi. Lalabas you all, lalabs. Mega love shout out, Suchi boy. Ayan, Suchi, meron ka ng jacket. Tagal lumabas. Ayan, Suchi, meron ka ng jacket, Suchi. Samira, hi, lalabiga live shout out. Suchi boy vlog, meron ka ng jacket, Suchi. Thank you, Suchi. Si Lala Moise pa ako, idol. Madami kang alagad, lalab. Si Lala Moise ka rin pala. Mr. Sablay, dan na po sa'yo, idol, from Manay, Bicol. Makulit sobra. Ayan mo na, lalabs. Tayo na lang magpasensya kay Arnaldo. Ganyan talaga siya. Kilala yan ni Manay B. Ano yan ni Manay B? Regular, customer. Si Lala Moise pa ako, idol, from Suchi Boy. Ayan. Hoy, Arnaldo, stop mentioning. Just connect first, then after that, you mention Kalas. Already connected. Ayan. Alma, Migalab, shout out, Alma. Padikit, please, from Alma. Harang host. Arcons, Lalab, Migalab, shout out, Arcons. Palambing Idol, upcoming LS po, mamaya 7 p.m. Ayan. Ayan, mga host, dapat po, kasi ninja po gamit nyo, hindi ko makalimbang. Huwag nyo lang pansinin, Mr. Sablay, from Johnny Bravo. Ayan. Huwag nyo na lang pansinin, lalabs. Europe Classic Travel mo. Ayan, si Europe, meron yan available, Johnny Bravo. Iyain mo si si Europe. Meron yan available. Mawi. Harang host. Ayan. Arcons Lalab, salamat sa iyong paharang. Salamat. Ayan. Mga host, dapat po kasi ninja po gamit nyo, hindi ko makalimbang. Ayan. Ang ganda naman ng thumbnail mo, lalabs. Ayan. Ayan, salamat Arcons Lalab, salamat. Tamsakdan from Europe. Ayan. 10 million in the house, Migalab, shout out. Arnaldo, stop mentioning to Johnny Bravo. Already connected to you. How many times you are mentioning? Ayan. Alma Dan. Alma just now come. Then you already finish. Ayan. Europe Classic Travel mo, Dan Pasukle. Ayan mga lalab, pagpasensya na lang kayo kay Arnaldo. Tanggalin ng brief. Mr. Sablay, wag na lalabs, kawawa naman. Kawawa naman si Arnaldo, lalabs. Wag nyo na lang siyang pansinin kasi kapag di nyo siya dinidikitan, umaalis naman yan siya. Ayan. Padikit please from Alma. Ayan, it is Kim. Nagbaba ng buy, it is Kim. Pasensya na lang po, lalabs. Johnny Bravo nagbaba ng bahay. Ayan, 9 million in the house. Mega love, shout out. It is Kim, happy star, nagbaba ng bahay. Ayan, medyo may araw na sa ating bintana. Medyo nasisilaw na si host. Kanina maulan, ngayon may araw na mga lalabs. Ayan, dan na ba kayo kay Fake Pogi mga lalabs? Dan na kay Fake Pogi. Patamsak po ako kay Fake Pogi po yung premiere. Lumpiang ubod pala. Ayan, 3 na lang po sa nakapin, 3. Mga lalab, 3 na lang po sa nakapin. Ayan, para makaalis na tayo, 3 na lang sa nakapin. Johnny Bravo, nagbaba ng bahay, Johnny. Ayan, 10 million in the house, mega love, shout out. Johnny Bravo. Ayan, 8 million in the house, mega love, shout out. Mga lalapalablab din pa ako sa aking mga member and binababa po ni Nightboot. Ayan, 7 million in the house, mega love, shout out. SSC TV, nagbaba ng bahay, SSC.
Fake Pogi TV Plus to sa'yo, main ko at si Music Official sa ubod mo. Ayan, Fake Pogi Lalas. Pasuklan na lang si Music Official. Times 2 daw siya sa'yo. Ayan, kasama yung kanyang main channel. Johnny Bravo, nagbaba ng bahay, Johnny. Dan na po ba kayo sa nakapin, mga lalas? Dan na sa nakapin. Ayan, dalawa na lang po sa nakapin, dalawa. Dalawa na lang po sa nakapin, mga lalas, dalawa na lang. Ayan, 8 million in the house, Migalab, shout out. Ayan, 50 million tamsak, mga lalas. Huwag kalimutang tamsakan, Seos, tamsak lang, sapat na, mga lalas. Thank you so much. Ayan, Kapitan Remix Dan, 20 bahay from 419 to 421 ka na, salamat. From Anthony Abi. Ano po ba main ni music? Si Saldi Boy, Fake Pogi. Si Saldi Boy yan. Fake Pogi TV, dan na sa mga gulay mo. From Manay B. Manay B, pin kita. Gusto mo, Manay B? Ayaw mo naman kasi nagpapapin eh. Fake Pogi TV, dan. Sochi Boy, sino po yung sinabihan na ganda ng thumbnail? Lalabs, ganda. Bakit? Ayan, padikit please from Alma. May premier ka ba, Sochi Boy? Anthony, may premier ka, Anthony? Baba mo yung premier mo, lalabs ng matamsakan. Wag na sisi. Ayan. Sige, salamat, Manay B. Anthony, may premier ka. Kapitan Remix OTW sa'yo. Pangit naman yung sound na to. Bakit ka naging tapat? Ayan, rock love song music dahil sa... Ito nga, try nga natin to. Ayan mo na yan kung makopyright. Iano na lang. I-mute ko na lang. Tusok na lang, Alma X na tayo. Ayan, from Johnny Bravo. Johnny Bravo, nagbaba ng bahay, Johnny. Ayan, mga lalabs, ilan na ba si Fake Pogi? Ayan, dalawa na lang po kay Fake Pogi. Dikit na host sa nakapen from Suchi Boy. Ayan, Fake Pogi, pasok yan si Suchi Boy. Dan sa'yo, lalabs, Fake Pogi. Wonderful tonight. Sochi Boy Vlog dan from Arnaldo. Are you sure, Arnaldo, you are already connected with Sochi Boy? Ayan, 8 million in the house. Migalab, shout out. 8 million, thank you. Ayan, tinanggal ko lang yung ano. Anthony, sino may premier dyan, mga lalas, magsabi na. Ayan. Os, binaba ko na sa premier ko. Sige, hanapin ko na lang. Panay kasi daldal si host. Wonderful tonight. Bloody Coder, bahay mo. Wait lang, baba ko ano. Si Bloody Coder. Saan na ba yun? Hindi ko makita. Nawala. Ano, Anthony? Ay, ito na. Ayun, mga lalapalablab po sa nakapin. Premier po ni Anthony. Si ano pala to? Si Elisa Love, Kuwait. Dati man dikit tayo.
Hindi naman ata dumikit sa akin si fake pogi. Balikan ka niyan, fake pogi. Balikan mo si ano, Lalabs. Si Saldi Boy. Si Music official at si Saldi Boy ay nag-iisa lang. Dinikit daw niya yung main channel sa'yo, pati yung ninja niya na si Music Official. Ayan. Manay dan na po sa trip mo. Trip mo sa MOA. OTW muna po Music Official. Ayan. Johnny Bravo nagbaba ng buy. Johnny Bravo. 8 million in the house. Big love shout out. Ayan, patamsak po sa premiere ni Anthony. OTW Music Official. Ayan, patamsak po, nakapin mga lalab, patamsak. Johnny Bravo official tayo, 30 bahay mo 1.97, deal ka ba? Ayan, Johnny Bravo, kayo daw ni Anthony. 30 raw kayo, lalabs. Johnny Bravo. 30 Johnny from Anthony. Tamsak, dikit na po sa nakapin. Sochi Boy Vlog dan from Arnaldo. Ayan, this is Kim nagbaba ng bahay. Ano? Arnaldo Dan already connected to you. How about your my friend? Ayan. Sir Arnaldo, palipas lang po para iwas lagas. Ayan, tamsak madam. Elisa Anthony. Maui, come here. Si Baby, ba't tinali si Maui? Di na bumalik. Balikan ko si Sir Arnaldo, bakas lang po sa main ko, sir. Ayan. Music Official, pasuyo naman po ako sa main mo. Hindi ko po makamahanap. Ayan, Music Official, saan ka ba nagbakas? Pero sabi niya, di mo nakita yung yung pangalan niyang Saldi Boy. Saldi Boy yung pangalan niya, fake pogi. Dinikit daw niya sa'yo si si Saldi Boy, saka si Music Official, dalawa. Bahay mo, Bloody, salamat. Ay, sige Music. Baba ko yung bahay ni Bloody. Baba ko Music, lalabs. Wait lang, member ko yan. Manay B.
Ayan, baba ko yung bahay niya, ano. Ito siya, oh. Buhay pa yan, kabayan. Ayuda! Razor, mega love, shout out. Razor. Ayan. Buhay pa naman yan. Anthony Abi Ilesa Love. Game ba? 5.55 ka mauna ako sa kakamagsukli. Ayan, Anthony. 5.55 ka daw, tita. Mega love, shout out, tita. Tamsak Danos, patulong po, please. Road to 500. Ayan. Sige, Lala. Diyan ka lang muna. Road to 500 ka ba? Ilan na ba yung bahay mo? It's me wonder. Ang Cocomelon Manay. Cocomelon. Walang Cocomelon ngayon. Nakatago. Host, Island Ski Vlog. Ibaba mo na bahay ko po. Salamat. Ayan. Sige, lalabs. Sino ba yung gustong ipin? Sino yung road to 500? Kanina? Razor, ikaw ba yon? Ambot ka, oy. Sino yung road to 500? Ayan, tinlang dinikit ni Kapitan Mix. Tin lang ba? Antone, huwag ka na muna padikit, Abe. Baka naman napalo o kaya kinain ni Lolo, di kaya? Razor, ikaw ba yung road to 500? Or tita, si tita pala, yung road to 500. Ay, mali. Si Razor yung ko. Kukumilon ambot. Ayan, tita, pin kita, tita. Bill all tayo, Elisab, love. Wala pang mukbang ngayon, maya, pakunti. Music official Dan from Manay B. Hala, di ako. Si tita yung ipipin ko. Wait lang, hanapin ko yung bahay niya. Na mali lang, na mali. Hanapin ko si tita. Ayan, tita, ikaw na. Tita, nandito ka pa ba, tita? Sige po, Johnny Bravo from Anthony. Ayan, palablab naman pa kay tita, mga lalas. Road to 500 daw si tita. Si Razor, mahilig sa Cocomelon. Ay, ambot. Cooking, nagbaba ng bahay si Cooking. Tita Let's vlog. Ayan, Tita Let's. Sabay mo ako. Anthony Abi, start na ako pagkatapos ko sa kaka magsukli. Mawi? Mawi? Mawi, oy. Sumasagot. Ayan, sarap naman nito. Dollar pili, Amazing food. One rice, 2 ulam only. $27. Pili na kayo. So yummy. Ayan. Isumbong ko si Kapitan kay Mayor. Anthony. Hindi, baka yung ibang alaga niya hindi dumikit. Anthony, baka napalo. Bloody 3 plus 3, 591 ka na po. Ayan.
Ayan, salamat music. Napakabait mo naman, music. Fake Pogi TV nagbaba ng bahay. Liam. Host, yes po, Liam. Miguel Love shout out. Johnny Bravo. Tita, nandito pa ba si Tita? Wala na. Ayan, Liam, bigyan kita ng jacket, Liam. Ayan, Liam, may jacket ka na lalas, Liam. Miguel Love shout out, Anthony. Give me. Kabayan, plus to sa'yo, baka naman nakakarami ka na sa akin. Ay, ayan. Mercy Channel 82, patamsak. From Mercy Migalab, shout out. Liam, may jacket ka na, Liam. Tamsak Dan. Lalab, salamat sa patamsak. Ayan. 10.50 po palitan from Liam. Ayan, Anthony. Merong 10.50 si Liam. Hi, Liam, good morning to you. From Anthony. Ayan, Tita Let's. Nasaan ba si Tita Let's? Tita Let's, nandito ka pa ba? Wala na. Ayan, BKV. BKB Tamsak Danos, BKB Miguel Love shout out. Ayan. Cooking with Sapia nagbaba ng bahay. Ayan. Kabayan, Beke naman. Liam. M2 po to 10.50. Ayan. Main to main daw, 10.50. Goodbye. Never say goodbye. Ayan, tingnan ko nakadikit na kasi yung ibang alagad ko sa'yo. Palitan 10.50. Ayan, BKB, di pa ata tayo X. Balingtong na pusa, nakapinos. Ayan, BKB, dikit mo na yung 10 mo lalab sa akin. Baka di ka pa dikit. Mercy Channel patamsak, ano ba to, Premier? Si Mercy. Ano lahat yung 50 main mo? Anthony? Kasama daw yung main. Yung iba lang kawayan, yung iba. Aha. Tingnan natin music. Saldi Boy. Ayan, 11 million. Miguel Love shout out. Member Idol Anthony Abi. Member daw, member to member. Member to member. Sino yan nakapin kabayan? Yung tita mo. Yung tita mo music. Linawan mo kasi dami mo account. Member to member daw, Anthony. Sana all road to 500. No worries, fake pogi, makakarating ka rin sa 1,000. Liam Dan po from Manay Bicol. Liam, pasuklian si Manay B. Taga saan yan, bayan? Si tita? Taga dyan lang. Hindi, parang taga ibang bansa siya. Kasi dollar ata yun. Taga ibang bansa. Manay Dan from Liam. Makulimlim sa labas. Makulimlim. Mamaya uulan na naman. 10.50 palitan tamsak dikit from BKV. Si Boy Kaon pala to, oy. Si Boy Kaon pala to. Si BKV. And marami talagang alagad yan. Si Boy Kaon. Boy Kaon, mega love shout out sa'yo from Liam. Ayan, marami talagang alagad yan si Boy Kaon. Maraming tao dyan. Tagalog ba yan? Pag hindi, walang ayuda. Tagalog yan, si tita. Host, saan po province nyo?
Nasa Bicol, Lalas, Bicol. Mega love shout out host. Ayan. Si Boy Kaon, maraming ayuda, maraming tao dyan sa LS niya. Ayan. Mega love shout out. Yes, Maui. Okay, I will remove your tali-tali. Ha, Idol Anthony Avi. Wait lang mga lalas, tanggalin ko lang yung taloy ng aking pussycat. Maui, talaga si baby, tinani si Maui, di tinanggal. Okay na Maui, yala. Come here, come here. Idol Anthony Abi. Ayan, 10 million in the house, Miguel Love. Shout out, 10 million. Boy Kaon, naghahanap sino di pa ex. Oy, haha. 200 to 300. Wow, ang dami naman. Music official, ang dami mo namang alagad. Sana oil. Oil. Sana oil na lang, mapapasana oil. Music pasilip. Music pasilip daw. Alaka, music. Huwag ka dyan. 11 million in the house, Mega Love, shout out. Ha, oo nga, Idol Liam, wala. Mahanap DX, idol mo. Ayan, member to member na lang, ha. Ano? BKB, kaya pala. Si Boy Kaon parang si Lolo yan. Naubos na kabarter ang mga YouTuber. Inubos na ni Boy Kaon lahat ng YouTuber na dikitan na. Si Boy Kaon talaga, oyo. Lahat ata nang live stream, pinapasok ni Boy Kaon. Mga ex niya na lahat. Ayaw ko sumilip dyan. Anthony Abe. Si Boy Kaon, lahat na lang. Alam mo yung salitang kaon sa amin, kain. Lahat na kinain ni Boy Kaon. Naihi pala si Maui Boy. Oo. Natutumba na. Cooking with Sapia, nagbaba ng bahay cooking. Saldi Boy, umanda ka dyan. Saan yung 200, 300 mo dyan na pinagsasabi mo? Labas mo na yan. Ayan, nandito ko sa bahay mo, Saldi Boy. Meron pa palang ginakadikit sa'yo. Ano to, minudo cooking. Sarap ng minudo, oy. Kagutom. Sana yung 200, 300 mo dyan, ha? Huwag ka magsabi ng 200, 300. Si Boy Kaon, maraming alagad yan. Saldi Boy, ayan, tawa-tawa ka dyan, Dudong. Ayan, nandito ko sa bahay mo, Saldi Boy, sa minudo mo. Pandikit, maluoy, maawa, bibi pa bahay ko. Champion Nash. Ayan. Ayan, Boy Kaon tayo, member to member. Baba ko yung member ko, lalabsa. Dikitan mo 10. Banana plantation yan si Idol Boy Kaon. Tita Dan sa'yo, Idol. From MJ. Ay, maraming alagad si Boy Kaon. Sige, mamos. Ayan, baba ko yung wait lang po yung aking member. 10 lang, Boy Kaon. Wait lang, ito na. Pangalawa lang ako sa'yo, Idol. Wala mga alalay ko, pinalo na ni Lolo. Ano lang yan, i-restart, mo lang yan. Linisin mo lang yan, Salde. Ayan, Kaon, Boy Kaon. Ayan, member ko, ipin ko, wait. Si Vladi. Mercy Patamsak. Ayan, Boy Kaon, yung nakapin.
Member ko yan si Bloody. 10 lang tayo. Saan yung ano mo papadikitan? Mercy patamsak si Mercy. Kasi ex naman na tayo, ano, boy kaon. Matagal na tayong ex. Sige, Ma'am Host. Saan na yung bahay, ano? Boy kaon. Sana boy kaon. Baba mo na. Bikibi, turuan mo sila kung paano hindi masipa ni Lolo ang mga alagad nila. 591 sa host, OTW 10. Ayan, nasaan na yung ano, papadikitan? Ay, ayan pala, bulag si host, ambot. Si Kin. Kin OFW vlog. Ano siya lalab? Si Ken. 2.52 si Ken. Ayan, OTW na rin, ano, kay Ken, OFW vlog. Ayan, unang dikit. Si Melvin. MJ, nagbaba ng buy, MJ. Ayan, nagtamsak lang ako sa ano niya sa Premiere. Patulong please. Ayan si Tita Patulong. Kanina tita may mga dumikit sa'yo tita. Pasuklaan na lang po. Tita, dikitan mo ako sa main ko. Ayudahan kita sa live ko. Ayan. Ayan, tita. Dikitan mo lang si Saldi Boy.
Nalikit ko 1, 2, Welton. Tatlo na lang. Tita, let's done po pangyaw sa mga ulam mo. Ayan. Ayan, Anthony Abi, check mo lang. 2 ikot lang bahay mo. Sagad ka na 40. Ayan, Anthony, check mo daw. Diyan na si Johnny. Ayan, dan na ano. Gumuhit na si... Start na ako, Johnny. Okay, Anthony. Ayan, dan na 10. Nasaan na si ano? Boy Kaon. Ayan, dan na 10 ano? Gumuhit na ba si Bloody Coder? Ayan, nag-601 na siya. Kita ito main ko. Salamat po, Bekeneman. Ayan. 1.97 Johnny Bravo from Anthony Abi. Harang kabayan, ano, harang mo, sa harong mo, ayan. Manay B, nakailang oras na ba akong nag-LS? 6, 7, 8, 9, ayan. Naka 3 hours na pala ako. For tonight. Ayan, tita, ibalik ko nga si tita. Binabalang kita kanina. Saglit. Dan 10 sa member mo. Ayan, salamat. Dan na rin 10, ano. Boy Kaon, salamat. Dan na rin, gumuhit na yung ano mo, member, si ano, si Ken. Salamat, ano, Boy Kaon. Ayan, madam, ano, Tita Let's. Ilan na lang to? 7 na lang, bago ka mag 500. Tita, pasuklin na lang po, pangyaw. Dan na po sa'yo. Salamat po, ano, Boy Kaon, lalad, salamat. Tita, pasuklian si Manay B. Salamat ng marami, ho. Ayan, salamat din sa'yo, Boy Kaon, lalaw. May ilis ka ba mamaya? Ayan, tita. Suklian mo si Manay B. Ano rin yan, lalabs.
Live streamer yan. Punta ka sa LS niya, maraming ayuda. 1 PM, sige boy, kaon po na kita mamaya. Nagno-notify naman yan. Sabay mo ako, tita. Suklian mo po si Manay B. Ayan, tita, pangatlong dikit na to sa'yo. Ilan na lang ba sa'yo? Love hurts, chill-chill lang ang pa-music ni Madam. Dapat ganyan, may patagay-tagay eh. Hindi ko alam man, ay baka may ano yan. May copyright. I-mute ko na lang. I-mute ko na lang yan pag may copyright. Bahala yan dyan. Pa-relax. Meron yan si Per sa akin, mute na lang. Kaya mute ko na lang yan, bahala yan dyan. Kasi pag mga 3 hours lang or 4 hours na mute pa eh. Pero umabot na ng 6 to 7 hours, hindi na ma-mute. Tita, nasuklian mo na si ano, Manay B. Ayan, nag-ano ka na, 500. Donna Bon, mega love shout out. What's up there? Tita, gumuhit ka na. Can you watch mine video? Islandsky vlog. Okay, drop your video, Donna Bon. Ayan, tita, nag 500 ka na, tita. I will watch your video, Donna Bon, no problem. Ayan, Donna Bon, nature cat, follow those footprints. Ayan. Donna Bon, I am watching now. You're watching from Kentucky. Oh, your video. I am watching ano. Have a good night there. Tingnan, marutulog na siya. Also, after you watch video, can you leave a thumbs up? Maybe, please. Notification. Finish watching. Your video is too short. Ayan, tita. Nawala nata to si tita. Ayan, gumuhit na siya. Nag 508.
wonderful tonight. Tusok dikit dan sa nakapin. Ayan. Donabon Hulardan from Manay Bicol. Donabon, kindly return to Manay B. Naka 3 hours na pala ako. Samira, ayan si Samira nagbaba ng bahay, Samira. Harang, salamat Manay sa paharang Manay. Kailan ka Manay babalik ng abroad? Ako siguro next year pa, iwan ko. Pahinga muna. Mag-relax muna ng isip. Johnny Bravo 2K na bahay mo, inubos ko na sa'yo lahat. Ayan. Ayan, salamat ang bait naman ni Anthony. Sana oil. Sana oil. Wala pa visa ang visa. Waiting. Waiting pa yung visa ng visa mo. Wala pang visa yung visa. Ay, ambot oy. Iway Anthony. Grabe dito Manay B, puro labas ang pera. Walang pumapasok. Wala ring sahod sa YT. Walang pumapasok. Bili sa Love Kuwait Vlog from Johnny Bravo. Apply ka Europe sis, kaya nga all out dito Pinas. Anong trabaho niyo sa Europe? Kasi bala ko pumunta sa Manay B. Yung sa Canada ba? Yung nagpapaklang ng mga prutas. Anong trabaho sa Europe? Manay B? Factory din. Saan yung yun, Manay B? Saan yung agency? May agency ka, Manay? Saan agency, Manay? Para mapuntahan ko. Pero wala akong experience sa factory. Pero ex-abroad naman na ako. Siguro madali man ako dyan makapasok. Saan yung agency, Manay? Johnny Bravo Official ay nagbaba ng bahay. Send ko sa'yo agency, ano ba messenger mo? Manay B, follow mo ko sa ko. Sa FB page, Islandski Vlog. Ayan, parehas yung pangalan ko, Manay. FB page ko. Ayan, Manay. Same. I-follow mo na rin ako, Manay, sa ko. Sa page. Send ka ng message doon, Manay. I-note ko yun para di mawala. Meron ba yun may placement ba yun, Manay? Asaman di ay karunhos. Nasa Pinas ako ngayon. Sige, madam, salamat. Ayan, yan yung Islandski Vlog, FB page ko yan. Nagtatry na rin akong mag-live dyan. Baka ma-monetize, magkaroon rin tayo ng dagdag kita.
Nag-live ako nung birthday ng aking papa nakaraan, isang araw. Ayan, 6 million in the house. Miguel Love, shout out. Samira, I give you one banana, Samira. You have ads. Samira, I'm in your house, Samira. How to grow eggplant in container. Complete guide. Ayun. And the night. Samira, I'm watching Lalabs, your video. Samira, I'll connect this one to you, your eggplant. Samira. Die forever. Still one. Ayan, 5 million in the house. Miguel Love, shout out. Hintay ko yung mix ni Manay B. Forgive me. Please forgive me. You know me.
say goodbye. Never say goodbye. Ayan, mag-share lang ako mga lalabs. Mag-share lang si host. Wait lang po. Ayan, 7 million silent. Naka-silent yung mga nanonood dito. Naka-silent. Ayan, 7 million in the house. Thank you. Relax music muna tayo. Relax. In this world. Ayan, 6 million in the house. Miguel Love, shout out. Thank you. So, Ayan mga lala, siguro magpapaalam na ako. Ayan, mamaya uling gabi. May live po ako ulit mamaya mga 6 p.m. po. Ayan. Ang aking po live is everyday. Ayan. 6 a.m. Nag-start pa ako ng 6 a.m. Then, ay meron din pa akong live ng 6 p.m. Ayan. Ayan, 5 million in the house. Ako po'y magpapaalam ng mga lalas. Mag-out na si host kasi naka 3.5 hours na ako sa aking LS. Ayan. TY host, ayan. 5 million in the house. Ayan, saan man tayong sulok ng mundo, mag-iingat po tayong lahat. Pagpalain po tayo ng Panginoon. Ayan.
God bless us all. Ingat tayong lahat mga lalab. God bless us all. Bye-bye. Mwah.